Para sa lahat ng manunood. Shot. Yay, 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 close na naman tayo. Alright. Yay, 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 close na naman tayo. Alright. Yay, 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 close na naman tayo. Alright. Yay, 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 close na naman tayo. Alright. Yay, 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 close na naman tayo. Alright.
Ano? Tara. Ano ka? Naka-silent? Ano ka? Silent? Gani ma... Ha? Ano? Ang Marisa. Ah, Bilib na naman ikang Marisa. What? Kinilig? Ate Jane, shout out. Nandito yung si Liz. Ket ka sa gusto. Panik na sa gusto pumanik. Wala man tayong bisita eh. May matuma lang bisita natin. Hindi maamin ang damdamin na ngayon'y wala ka na sa aking piling. Pinay Italiana, shout out. Ang nalangin ang mayakap at muli kang makapiling. Tap mga ah. Lang loy ba ang boses mo? at si May paronay ka? May parambugan ko man si Jen May. Hi. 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 Si Jen May.
Nakita, nakita mo? Ha? Hindi mo ka narangag? Putol-putol. Ha? Ano, parang apa ko ide. Nahulog. Lagi parunay ka mano. Ha? Bere nakamute, di mana narangag? Magtay, magtay, magitahi muna ako habang nakatambay. Ay ka. Rosario? Mana ka naman? Apa ba ka? Ha? Nagkanos mo ko no, boy? Toy, salamat. Ulen eh. Hindi man talaga eh, kanoy. Ano, ano, ano? Nangkanos mo? Bureta. Nga. Say, naka-silent man sa nag-ID ka? Nauda kan boses mo, nauda. Di ba narangag? Sound 6, sound 6. Sound 6, sound checks. Sound checks. Meron ba meron? Da man, di ta ba nga narangag, magitay nang una ko ini. Balay ka iton. Balay ka iton para budel-budel di ba ka narangag. Magitay na siya ako ini. Ah. Hey. Yung ganda. Puso ko'y
Narag mo na ako? Okay na, narinig na kita. Yan tapin ang story mo akong kapugi ko. Di ko man ikaw pinangistorya. Ang sabi ko man lang, ikaw yung pinakamalupit na napakagwapo man. Manay Mike, step ka lang ng noy yan. Ako na bahala sa bahay mo, ipin natin yung bahay mo. Napagirita ko kay Juan. Kit May. Ah, Nga naga Jen May. Pag nga nagay ka sa nag-PM sa nga nagay ka sa ako na bahala ni kan 4K points mo. Pinaitalya na pa ano sabi? More man. PM ko na dyan sa akin. Hindi ko mga napigiran na yan. Nagipara chat ko rin siya sa akin. Hindi ko mga napigiran na yan. Yung ang tingin ngayon. Ay, Loy, may sasabihin pala ako sa mo. Mag-send ka raw sa akin ng picture mo. Mag-send ka nga raw sa akin ng picture mo na naka-graphics. So may color-color sana ba? Black and white sana. So pa baga. So arag baga ni kan mukha ni mga Duterte, yung mga para mga letter cutting ba na ano, para mga face cutting yung mukha. Send mo nga sa akin para ma-board ako. Muna ko tao. Picture baga ikakuan eh. Ay ako na sana may i-send na sana sa akin picture. Kaya na send mo sa akin. Ay bukorda ba ako? Ano ko talaga ka? Ito content ko kaya. Pwede. Ito content ko. Lahat ng team, maging sa creator, maging sa cellphone, maging sa mga malulupit pag iba dyan. Family na W, may garang shoutout sa'yo, Mike. Dahil sa nag-win, Ralatuban na. Alright, salamat sa'yo kapatid. Parang malupit na nakatambay dyan sa upa. Pagkapit mo na sa mga nakatambay dyan. At kukwentuhan kita ng malupit na kwento. Kwentong hindi mo pa naririnig. Kahit ako, hindi ko rin naririnig pa. Si Mike, taga-sunod si Mike. Hawa na, ibig sabihin, taga ito mga sa Kalisupot. Taga Kalisupot manik. Kali banana. Ano kan sa may sa baga sa bunbon, sa kanto? Sa may cellphone nito? Sa bunbon. Sa may chef baga ito sa kanto? Bunbon? Sa may cellphone. Hindi man ako nakain. Hindi man ako nakain ito sa bunbon. Sa may prutasan? Hindi man baga ako nag-iya sa bunbon. Ano yan? Ano kan sukuhan? Amo kan sumatindi sa salag? Magana naman. Di ka Mga naman. sumatindi sa salag. Ako mo, rag mapalangan. Malupit pala yan. Ipagod ka ni Kuhan, ni Rabasero. Kapatid nila pa si Zero Vlog. Kristiyanong Rabasero. Kita mo, pag sabi kong matindi sa salaga, kita mo ka din simbag. Basahan mo nga ni. Radio na kami, bigana pa ko. Moro mapalangan. Matindi ka sa salaga, di panik ka ni sa live Manoy Mike, panik na yun tabi. Ano tabi? Baba ko yung mundo natin. Gusto mo makyat? San Jose, tabi. Kadi. Oray, Amo, kung taga San Jose pala ka, kilala mo pala na ko. Hindi mo nilalagay, ikaw taga San Jose, no? Kung kayo ka taga San Jose,
Di ba ako kilala? Di mo ako kilala. Grabe man kape mo sa tao, no? Lambog. Pangilala mo mga narokan sa ako kan mga pangilala mo mga taga sa atin yun. Pangilala. Isa ka dito, tandaan ko na ka si Mike. Di, ipagod ka ni Cristiano Rabasero sa GC. Sa hukbo. Sa hukbo. Pagbo ng malalapit. Ah. Ah. Dapat pag may estimate yung pa lang kita ito, no? Borta may estimate yung. May estimate yung sa'yo, Mike. Relatuban is in the house. Tagakalit. Basta kung pag sinabi kong taga-Kali support, mga kwad, mga Pilipinong Narakambiyan ko, ano? 30? regularyo man, nilalanakan. Oo. Yes. Ah, Masari ka Ano? ang naman ang puso ko ditipan subject. at kapi ikaw ang dahilan. Ano man, ano? Nagkikanta ako. Malapit na ang boses ko. Hindi ako makatulog at kakaisip ka nyo agad ikaw pinta ikaw ang dahilan. Kanay pasyon mo. Hindi, mambaga mo. Orag mambaga. Rago Baga kasi kwad. ang laman. Kanay kanta sa bibo na gano. Para bantay bibo na. Kiro pagwan. Di ko na pasang nagagamit sa B8. Paray pa kato'y pambagal ko na. Aray, Di ko na nagagamit sa B8. Manay Mike, gusto mo magpanik, Manay Mike? Panik na inita, mag-restore ba sang kita yung mga tagalibon? Dapat ibang magkita na pang tagal. ano yung tami mangilala ko mambasang? Pagkat ikaw, sinta, ikaw ang dahilan. Sabihan mo lang, type mo lang dyan, hagdan, kung gusto mong umakyat. Hindi ako makatulog kakaisip sa'yo. Nakita mo sa overlay ko kanina? So, para play sa live kong picture man sana. Oo, baga. Malapit mo na. Ano ka to? Nag-iba-iba? Action! Ikaw, kabisado. Ha? Ikaw, kabisado. Oo ka, Dede. Oo. Ay, sabon mo ka rin si Juan? Sabon mo ka rin si Manoy Mike? May pasitan ba kami yan, Manoy Mike, sabon mo? Sa may Kimariscote. Pero Galarios, pansitan yan. Hindi ba Pwede magagabi? kami yan magkakapansit. Sa may Kimariscote, kampang ni Mapa. Hindi makaya ako Anaya, nakaya sa friend, bulbul. how are you? Yan, gumawa na ng ninja si Anayas. Hindi siya magaling anayang ka, de. Taga-Pakistan kan? Anayas is from Pakistan, my friend. She is very Si supportive. Anaya. I remember you in Team Creator last night. Yeah. Time when Nonoy take down your house, take down. I'm good. What in about you? Yeah, papasubo ka din, boy, sa English, boy. How is your house? Do you remember Ralatuban? Do you remember Ralatuban? Anaya is also very beautiful. I'm good also. She's from I'm very good Pakistan. every day.
So from now on, I will make I make you happy. I make what you call that? I make you happy. I make you Bro, happy. You want to have in the more Philippines. thousands subscribers. If you want, Bro, go here in the Philippines. yes, yes. Uh, I will tour you here in the Philippines. Maybe the Anywhere you phone. want. I will tour you. So, I will tour you. I will tusok every day and anywhere here in the Philippines. Remember me. Maramit ka, boss? You want Maramit ka? Ah? Ha? ano? Ah. Ano naman ano? Listen ka lang dito. Oto pas. Kapatid Lingko, shout out. Yeah. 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 Pina-Italiana, just Ano? type Noi. Just type Noi and then your house is getting down there. And Nightbot will down your house. Type Noi. Ano? When you type Noi, your house is getting down. Ay. Oh. Malapit na ang ano, no? Malapit na kumuhalay? Ah? Oo. Ah. Not my opinion. Okay. So, where is your... Ah, sorry. I can explain why. I can speak straight English. So, reconsider my English. Because from now I'll practice my English language. Uh, I tried to talk to you. It's okay, I can understand. Malapit yan siya, no? Malapit talaga si Anaya. Anaya, I want to ask to you. Do you know what I'm doing right now? Dikit know? na kayo, iwanan ng bagas para masuklian. Thanks. Sabi ni, ano. Do you know what I'm doing here? What's I'm doing? This is my simple occupation. Matindi ka ng skill mo, ano? Sana? Wait. Yeah. You're saying something. I make logo and then letter or name. So later I will make your name here. I will make your name here. I will stitch your name. Wait for a few seconds. I'll finish Send mo this sa and then I will make your playlist mo. Pagkatapos siya ka rin add sarang. Ang expert na rin sila. What name do you want to stitch here?
What do you want? You want Anaya Shin or Anaya only? I will make right now for you. Lapit ang English mo. Your English skills are so good. Idol, paturo So, mag-English natin kapatid Lingko. Malapit kapatid Lingko. Malapit ang bisita natin sa Relatuban. Napapasubo tayo dito, Boss Lingko. if you want to learn Filipino martial art, just watch my video and then I will create Teach you how to do this. videos for you. Anana, okay, I will make that. What color you want? What color? I will make this. I will make right now. Oh, labot mo talaga dinali, boy. What color? What color? What color? You want red color for your name? Yeah. Hindi ako makatulog. Nagarang na. Bawasan mo yung sa akin. All right, I'll finish now. Now we will make your name. Wait, I will make right now. 120. Yeah. Yeah, red. Color red. Red. You want red, all right? Color, please. Red color. You want red color, all right? I'll make it right now. All right. Yes, my friend. After making of your name by Relatuban, if you wanted to screenshot or take a picture, all right. Cell phone and then Banatan mo na. and I'll make right now, right? Saying something ro ko no. Look at the preparation for your name. Okay, red color, right? This one for your name, all right? Everybody My was friend, welcome. have a share channel. It is 1,000 already. All right, I will make right now and then prepare. I'll make it in I'll make it this in 15 minutes, 50 seconds. All right. Anaya. Sha. Mag-aanaya All siya. right. I'll make it that now. All right. May gawa ka, boy. Tirahin mo nga to. Pa-video ko nga sa'yo. Itong ginagawa ko. Bibigyan kita ng 20. Bibidyohan mo lang. Ginagawa ko. Bibigyan kita ng 20. Alright. Wait for a while. Because my cameraman was Preparing. alright. We'll make right now. Alright. Up. Yan. Up. Yan, tutok mo dito. Magaling mo na. Yan. Okay, wait for a while. I'll make your name here. Yan, patiray mo. Hindi mo kita masyado. Yan. Kita. Yeah. Kita na, Noy. Yes. I'll make your name. That's good. Right. Spelling, no? Letter A. Ano ba nga nakano? A-N. A. You can record it, my friend. A, tapos letter N. Yes. And then, ano pa? A. Letter N.
A. Letter A, L. Okay. And then, The Y. Anaya. Y. Napakalapit Yeah, talaga ng ating kapatid na relatuban. My friend, relatuban Anaya. are so awesome. Anaya siya. Alright. Yan. Look at that, Anaya. And then, we'll make more. I think Aray ka mano, gusto ko that's enough. mano. Aray ka gusto ko manong pangaran ning Nonoy's Vlog and Drive. Malupit ba ka? I think, salamat. I think this is good for you, Anaya. Uh, You so, can take a picture, my friend. Anaya. shout out to my cameraman. And that is my cameraman. So, I gave it here at 20 pesos. All right, for making this video. So, what did you say, sir? All right? Oh, All thank you. right. Uh, Alright, that's good. Big like. Oy. So, see, Anaya. So, maybe later I Siya. will make Siya. more in Siya. everybody. Walang panang siya. So beautiful, right? No problem. Siya. Walang panang siya. Lagyan mo ng Another siya. 20 pesos for cameraman. Another 20 pesos for my cameraman. So, next time I will make this shot. Next time. From now on, I will make it. So, pag siya, Okay. yung another siya. So, next time Malapit. I You will can make take a that. picture now. So yeah, that's for you. That's for you, Anaya. You can take a picture, a screenshot, my friend. All right. If you wanted to upload it on your channel, just PM me, just message me on Facebook. All right. I will send you a copy. If you want to add me in Facebook, I will put here, and then you want to search, I will accept your friend request. Malapit, done. If Screenshot. you if you if you have a Facebook account, if you want to make friends with me, with Nonoy and others, all right, shout out again. All right. Hindi ako makatulog. Now, Nonoy, type Nonoy, pa-type nga yung Facebook natin diyan, no. Facebook. Nonoy, put my Facebook account here, and then you will search, and then I will accept your face. Yeah. Boy, sinugot mo pa ako. Oh, kaya ka. Nagpa-diskarte. Nag-diskarte. Ba't mamoya ka sa akin? Boy. Masuya ka. Okay, my friend, kung sir Latuban, I will drop her Facebook account. Okay. Thank you so much, Nonoy Vlogs and Ride, for your helping people, right? I can speak straight language. So, all right. If you want to find my Facebook account, Nonoy Vlogs and Drive, put here in comment section. Body Mix Martial Arts. That is my Facebook account. So, if you want to make friends with me, yan, co-host Ralatuban, Facebook. Alright, Body Mix Martial Arts. Alright.
If you want to make friends with me and on the Vlogs and Drive, and I will accept your friend request for me. Thank Yeah. you so much for your supporting us, and also Nonoy Vlogs and Drive. Don't forget down your link here. Put put your link here, and then all right. And then Nonoy Vlogs and Drive is Facebook account. That's no, that's my friend Nonoy Vlogs and Drive, and then I yeah. joined one of you. I cannot see my friend. I cannot see your friend request on my Facebook page. How about my Facebook? I will wait your friend request for me, and I want friends with you. Right. Sorry for my English. Saan na yung lalaki? Malupit magamano ka na English mo? Sawa na. Nagawa? Malupit. Nataraw mo? Uray, taparay. Nabayad ba yung lalaki? Nabayad ba yung lalaki? Sa atin? Yung nagpagawa? Napo- Bayad yata? I will add you later. Okay, my friend. All right. Don't worry. I'll be there for you. I will wait for you. You want? I want to sing for you. I want to sing right now for you. Do you know the popular song in the Philippines? Do you know what's that? The song was popular in the Philippines. Do you know the song Paro Parong Bukid? Yeah, that's a popular song in the Philippines. And I will sing for you. Boy, San All right. Vicente. Madama na lang daw na sa inyo. Sir. Anaya, this is song. They call the title of this song is Paro Parong Bukid. Parang bukid. I sing for you right now. Then judge 1 to 10. Uh, that's the meaning of that song is about uh, butterfly in the mountain. Paro Paro Bukid, or the meaning of the Paro Paro is butterfly, Butterfly. and then the book is the forest. Yeah, Programas ka forest, na ba? or Para ka dyan? they call Hindi ka pa narinig? butterfly in the mountain. All right. Or rather, butterfly on that is the song in the Philippines. Paro Parong Bukid. Yeah. This song is yeah that that song is a popular song. Uh, when I was young, that song is most popular in the Philippines. The title is Paro Parong Bukid. The meaning of the Paro Parong Bukid is butterfly on the forest, On or the forest. Butterfly on the forest. butterfly on the forest. Yeah. So this is the song is for you. Uh, I'm shy, so I tried my best to sing that song. All right. Parong bukid na lumilipad sa tabi ng daan. Oh, mga I forgot Kulto ka ba? forgot Wala man. so
I forgot the lyrics, so next time I will sing that song. But now I can sing full Okay, friend, that is so beautiful. Yeah, the Friend title mo is yan sa Beautiful. Mayor si XJY Channel. All right, X and Y. So sorry No split. for Interruption. I'm shy right now. So all right, I'm silent right now. Shout out, pops, watching here from Bricol. All right, I can I can speak Bicol. I have a visitor here from I don't know what country is this. So I'll try my best to speak English. Uh, what did I say again? I said I'm shy again. I'm shy. Shout out to everybody. If you don't understand my English, we are the same. Yeah. If you don't know my English, we are the Okay, same, nandito si right? Ban, shout out. Alright, thank you Ichiban. so much, my friend. All right. Nag-i-ring face na X and tayo Y. dito. It's okay. We're doing good. Yeah. For reconsideration for the others. So we try to speak English the much better to know and to understand. Yeah. But if you can understand my English, we are the same. I can understand my English. Oh, asan ba? Nandiyan? Mata? Bukas pa man Sa'yo, ang mata. alright. Bukas pa man. Good. Out, Ichiban Okay. Valdez. Pero bukas pa man. I think Kailan tumara? uh, Mayroon, basta may reference ka. good today. Ayan, si No, Nito nag-vlog Libo yun. was telling me na don't speak Tagalog. So I accept the challenge from Nonay Vlogs and Drive. Please reconsider my English. So from now on, I think from start right now, I think when I speak English, uh, from now on and after 3 months, I think I fully straight speaking English. May spoken dollar are so good. I try to practice. Minimum. Alright, minimum, shout out. Napapalaban tayo dito. Uh, Nonoy Vlogs and Drive was telling me, tell me that we accept the challenge. That I'm I I never speak Tagalog, so I tried. So it's so hard. It's so hard, my friend. So hard. I only It's hard to everybody say was goodbye. what stitching? No, not this is this is not stitching. This is embroidery. That, this is cold embroidery. Cold embroidery. Yeah. In the Philippines, they call burda. Yeah. Using using a manual, using the hand and this machine, and then Sewing uh, machine.
This is kind of sewing machine, but this is not sewing. This is embroidery. There are many kinds of embroidery. Right. Oh, sorry for that. Sorry for that, Mini Wong. I can speak Bicol right now. There's no this black and white, but tell me, Hindi mo, telling si him Manay Brigera yan. that from now I never speak English. I never speak Tagalog. I never speak Bicol, Bisaya, in other words. So Di ka na I magpara try. English, tapi repeat kandila mo. Don't worry. I know you. I know you. I know you. Don't worry for that. I know that. I know that. Si Tito Dibo yan. Yung kasamahan, yung market mga sa live natin. Uh, That's my Tito. I know. Tito. I know that. But I tried to speak English. So oh my God. Magisironggoy ka salbahe. Yo, Sam, what about name? About your name? About what? Anaya, show show some. And what about logo or what, or design or different kinds of name? So, gusto mo magpanik to? Raul Kalbo. All right, shout out. Do you know him? Do you know that? Do you know the Kabunsong Kalbo? Oh yeah, this is embroidery, my friend. You want some more? I will make more. Look this. I'll make this one for you. You want more? I'll give it more. Ah, I tignan give nyo you rin more. ano. You want more embroidery? All right, I'll make this one for you. This is what you call the pattern here. You know this one? This is the polo shirt. Yeah, you call that? Yeah. I'll make look embroidery here, this part. Yeah, this part. Yeah, here, this part. I'll make the embroidery here. This is for my customers, so I will make more for you. So, all right, I will start right now. Timanik na para yun. May problema pa ako. I can manage to the rain. Kuya Ting, you got shout out.
Kuya Ting, may ganap shoutout. Welcome to the house. Malapit si Kuya Ting, oh. Makyat. Malapit. Hello, Pops. Right? Okay. Yes. Eh, Orang tulad ni ano kasabanggi ni Tatay. Malapit yung live ni Pops Earl taga kasabanggi. Nag-PM na lang. oo. Nasa dyan, Papi. Okay, shout out mo man kuno sa mga lalo nga sa Panganiban. Yon, shout out sa mga taga Panganiban diyan. Yeah. Alright. From Yo, Tito man. D-Boy Ray PG Bermundo, Tito D-Boy Awa. Ediranggasao. Awa, sabi ng vlogger na napanood ko. Yo, I want shout out on you. Yo. Yo, shout out here in Panganiban. Happy birthday. Shout out to you. Yo. Shout out to you. I want to say happy birthday to you. Ada. Alright. Ayun na signal. Alright, Pop. Hello, kapatid. Ay, shout out sa inyo amin. Shout out to you, my friend. So I tried to speak English right now, Shout out man. yan sa mga malulupit dyan. So, Anaya. So this is for you, to you, and for you to do. Yeah. Si Pops Earl, malupit yan si Pops Earl. Shout out po This is for you. Look at this, my Shout friend. out. Alright, libreng shout out mga kapatid. Shout out Look mga at that. ko, yan si Tigres. Ayan na si Tigres. Ayan, dumating na din. signal. Nakit na kapatid na Yeah, Tigres. Alright, my friend. Italy 925. Yeah, my friend. Look at that. Italy silver. Yeah, 925. You want silver? I have more silver here, my friend. Tambay lang while Alright. walking. Ayun. Alright. Thank you so much my friend Tigers Aces from Hong Kong chapter. You're amazing friend. Where- Yeah, I think Anaya, you are I think you know how to make gown or dress, or other words, different kinds of suit. I think you make that. I saw in your channel. So I think you are an artist, or you are designer, or you are making some dress. Pap, sana, alright, good, good hand. Pasensya ka na sa pa-English ko. Dahil may malupit si Nonoy na ano. Yeah. Ayun, may magkatulit. Nalaglag. Ayan si Tito D-Boy. Shout out. Oh, Tito hello. D-Boy. Malapit talaga si Tito D-Boy. Shout out din sa inyo lahat yan. What you gonna do? Alright, Hello, my kumusta friend. kayo dyan? Shout out Hello. sa mga taga-Panganiban dyan. Look at that, my friend. Di na ka magpara English, tapi repeat na kalira mo. Alright. Hindi mo para kontra. Ano lang? Bababa na ako. Bye, bye naman, bye man. Juan Pogi. Ay, burutin ko to. Kailangan ito ng English speaking. But if vlog is in drive,
need English speaking people. Always. Wala ko ba si always Ah, din? right. You're a good artist. I'll give it to you new name for you. I think Ano? Anaya. All right, I'll make this 50. Shout out to you, my friend. Kanta na to. Kanta ng Skyline Ah. Pigeon. Ay, kayos. Gusto mo, ano, kurukanta ko na kita. Sige, kanta na to. Mag-video okay muna kita. Yan lang. Alright, this song is brought to you by. So, i-landscape mo ang cellphone mo. Iarag mo na ka diya. Pwede man. Di, dapat naka-auto-rotate. Ipa-auto-rotate mo. Slide mo Teka lang. kapatid yung ano mo. Put the slide Ito, auto-rotate mo. section there. Idilin. Mamaya na. Ano muna natin at wala pa yung Kita isa ko. po nga ka. Malay mo mag-viral ka na. Pero lang yung kambus mo. Nasa Huwag ka 300. magtatagalog. Huwag ka magtatagalog. Peripit yung Tagalog. Huwag ka magtatagalog at peripit yung Tagalog. No, ask me to make. My friend. Thank you so much. You're so good talaga. I-rotate mo nga yung ano para ano tayo. Oo. Yeah, no, ask me to make. Para ano tayo. Katakan, bata. Ito layout ko na to. Naka-rotate. Kailan kayo nagkilala nito ni Anaya? Basta, nakapunta na lang yan sa live ko eh. Do you want Ganun. banana? Do you want banana, Anaya? Shout out. Ikaw mo to, pa-landscape mo kay Edeline. Ipa-auto-rotate mo kay Edeline, tabi to. Ipa-auto-rotate mo to para buo. X and Y. Iparag dapat, nakakarag na ka diya. Dapat nakarag ka rin yung cellphone, naka-auto-rotate. Para buo. Pops. What? Bulaga. Tama, no. Ba't nang Hindi mo lang ito. You wanna close the door. I who have no one, Have nothing. I adore you, and what you sow, I give you the love, I'm giving you the love in my hand. She can sige. anything you want. I don't know how did you do. Bro, kung wala ka landscape, Hello. Para sa inyo ha. tapahan mo na lang lagod. Alright. I-landscape mo, kapatid, ang inyong video, ay yung camera. Patindagin mo na lang ito. Wow! Let me fly to distant lands Wow! over green fields, distant mountains, flowers and forest fountains. Home along the range
of the skyway for these dark and lonely road. Project a shadow cast into Tapin daw siya na waiting for the day that he can spread his wings and fly away again. Fly away. kanina. Island big. I think I'm fly towards the dream you left so very far behind. Fly away, skyline big and fly towards the dream you left so very far behind. So very far behind. Nagkamali. Ano? Lapit, lapit. I-landscape mo to kan. I-landscape mo kaya din kan cellphone. Taling sige, mo. sige. Arag ni kadi kan setup ni kan ato naka-landscape. Okay. Papaano ko na lang. May ginagawa kaya? May pigi mo. Sige, tanan tanan lugod. Step 2. Wala pa yung step 3. Waiting na yung step 3. Dali na lang yung step 3. Yung ano ma? Yung 4-2. Malaki na. Ako mahal. 28191. May kanta pa akong saan pa? Para sa inyo. Sige ra. 28191. May kanta ko. No. Wala. Kanta mo na akong saan pa? Eh, Ako wala pa. 9. Pag nagdating na yung pin. Yung pin. Yan. Yun na yun. Ito para sa inyo pa ulit. Para sa mga ano ni Nonoy, mga subscriber. Para sa inyong lahat. God bless po sa lahat. Shout out po sa inyong lahat. Sarap na kaya. Bakit ba pag ika'y nakikita, puso ko ay kumakaba? Pag nasilayan ko ang iyong ganda, puso ko ay nababalisa. At pag ika'y katabi,
Ako'y di maukali, walang ibang iniisip, kundi ikaw lagi. Sinubukan ko, ika'y kalimutan, ngunit hanggang ngayon, di ko makakayanan, pagkat ikaw ang laman ng puso ko't isipan. Sa araw at gabi, ikaw ang dahilan. Hindi ako makatulog, nagkakaisip sa'yo. Kumusta ang bakong dugo? Sinta, ikaw ang dahilan. Malupit talaga, malupit. Paano ko kaya masasabi sa'yo na ikaw ang tinitibok ng puso ko, ang aking lang sa'yo. Maglalaho Pagkat ikaw ang laman. Nawawala. Malupit talaga, malupit. Nagloading mga kapatid. Nagloading si Tito. Yan, napakalupit talaga ni Tito. Palakpakan po natin mga kapatid. Tito D-Boy. Eddie Rangasaw from Jose Panganiban, Camarines Norte. Open 20 tabs sa CP ko. Yan! Malupit. Ay, si Nebla, umarang din. Nalaglag na si Tito. Nagloading na. Salamat to. Sound check. Para to sa inyo lahat mga kapatid. May sounds ba tayo? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na labis. Minahal ko ng tapat at hindi nagbabago kailan pa man. Alright! Dahil habang tumatagal sa atin lalo kang napamahal, ang puso ko'y nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin na malimot ka? Nagmamahal ako sa'yo, nagmamahal kahit ito'y bawal. Pinilit ko Huwag kang magmamahal ng bawal. limutin ka, ngunit di ko maiwasan na mahulog ang puso ko sa'yo, sinta. Tawag ko na ikaw, bra.
Tulungan mo naman ako kung paano makalimot at paano ko may sa tabi itong nararamdaman. Ano ang aking gagawin na malimot ka? Malapit, malapit! Dahil habang tumatagal, ito'y lalong sumasarap ang puso ko. Nalilito dahil sa nararamdaman. Ano ang aking gagawin? Bubunutin ko ba? Nagmamahal ako sa'yo, nagmamahal kahit ito'y bawal. Pinilit kong limutin ka, ngunit di ko maiwasan na mahulog ang puso ko sa'yo, sinta. Malupit, malupit. Nagmamahal ako sa'yo, nagmamahal kahit ito'y bawal. Pinilit ko limutin ka, ngunit di ko maiwasan na mahulog ang puso ko sa'yo, sinta. Na mahulog ang puso ko sa'yo, sinta. Alright! Oh, ikaw naman! Ikaw naman po! Malupit, malupit dumali. Sikretong malupit, Malupit dumali. pwede pabulong, mapapamura ka ng pagkit malutong ba't sobrang maitim ang utong. Usmak kasi ni Ganun Ibla. talaga. Usmak si Ibla. Ay! Datawagin Oh, ko. tirahin mo na to, tabi. Ika na, ika naman. Ah? Ika Ano lang. naman? Oo. Abay, sa natapang. Yung ano? Mga bisitag. Yung bigay ng may kapal. Yun ang kantahin mo. Ano yan? Bigay ka ng may kapal. Request. May bisita akong kainuman. Yan, malapit talaga si Nebla, pero may kainuman. Si Nebla, agas ka din ni Kwa? Agas ka din ni Tausing Magulyado? Ay, Atong si Tausi? Oo. Bagang ilala mo Kilala si ko Tausing na. Magulyado? Oo. Alright, this song's brought to you by Modest Energy Drink. Nasa lata na. Shout out sa lahat. Hindi ko naman nakalain na at di ko rin inaasahan pa na ang tulad mo ay aking makikilala. At kung ano ako'y tanggap mo na, hindi ka rin nag-alinlangan pa. Ikaw at ako'y hanggang wakas ay tayo ng dalawa. Palagi kang laman ang isip ko, laman ang bawat panaginip ko. Ikaw lang ang tinitibok ng puso kong ito. Lagi rin akong nagdarasal, hinintay kita ng kahit tagal. Bigay ng may kapal, ngayon abot, kamay na kita mahal. Alright! Yun, malupit talaga. Alright! Malapit! Malupit talaga.
Nais ko laging kapiling ka, ayoko nang muling nag-isa. Pag nandyan ka na sa piling ko, ukay saya. At kung ano ako'y tanggap mo na, hindi ka rin nag-alinlangan pa. Ikaw at ako, hanggang wakas ay tayo ng dalawa. Palagi kang laman ng isip ko, laman ng bawat panaginip ko. Ikaw lang ang tinitibo ng puso kong ito. Lagi rin akong nagdarasal, hinintay kita ng kahit taga. Bigay ng may kapal, ngayon'y abot, kamay na kita mahal. Ay, boy, talagang malupit ng dumali na. Malupit na talaga. Asa na sa microphone mo, man talaga. Kina na. Palagi kang laman ng isip ko, laman ng bawat panaginip ko. Ikaw lang ang tinitibo ng puso kong ito. Lagi rin akong nagdarasal, hinintay kita ng kahit tagal. Bigay ng may kapal, ngayon'y abot, may na kita mahal. Malupit talaga. Malapit. Amba natin naman to. Tamay kikibon ako tabi to. Oh, sige. Sige, ka naman magkanta. Sige Right. lang. Please welcome mga kapatid. Dito, Diboy Ranggasaho. Malapit. Yan. Hello. Yan, malapit. Sige na. Mag-ibo na hunay ka. Kaya ako? Oo, sige. May kibong kaya akong kwan. Pero, kuan ako, salang pa ako ng ibang kanta. Sige. Kailangan ng kanta? Ha? Ano? Ha? Akala ko Taba na ako, ma'am. Bakit? Yan ako, ma'am. Ay. Kaleba. Noy, may gigibon man ako, mag-aayos ako no kuan, mag-aayos ako no tubig ko no. Buray ni niya di kita mag mag-kuan ako, mag-aayos ako no tubig. Oo, sige na. Bye-bye. Ingat lagi. Thank you. Ikaw lang ang tinitibok. Malulupit, tumarali. Papasahin ba? Para Bagal. bagal.
Ako na ka. May sadyang muna ako. Talbali. Oo. Ay, ay, tayo harap na yun. Napalaban na naman ka. Kapag nakita kong ano ka doon. Chicken. Pa-chicken sa luwas. Check out. Nakita mo ka doon ang banog. Para magamit sila. Kan manig ka. Inisip nga na isuka pakanan mo, ikapinuragan boss. Para magamit sila mo. Pag maraat ka, kapay ita. Papundo na lang tayo dito ng bukan. Ano ka? Tagay na naman. Popsir, motovlog, no? Pakantahin mo. Ayun, Popsir. Kanta ka, Popsir. Malulupit pala yan. May trabaho pa pala ako. Sige na suka kanta ko sa itas. May trabaho pa pala ako, so sige na suka kanta ko sa itas. May trabaho pa ka? Pops, motovlog, love shoutout. OMGC, motovlog, shoutout. Gabot pa sana kaya ako eh. Sino kali? May trabaho. Kinambayan ko baga magwa so kuan mo, so live mo. Ah, Kinambayan ko sa live mo magpabuwas. unong kuha ka to? Anong oras na tapos nalubat na naman? Nalip nga akong i-charge. Hindi ta turog na kanginang buwas na. Buwas na. Ano, gusto mong bagong taga playlist mo? Ayos ang taga playlist mo? Pwede man. Kaning playlist mo kaya, ang gibon tayo i-delete mo ang playlist mo. Tanga may na like, pag sa ko. Ay, ako na sana magayos. Mas madali i-ayusin sa computer. Naibilang akong takading bugas. Ano? Surre. Pilihan mo sa bato? Piliin ko sa bato, itira ko sa bato, itapil ko sa bugas. Itira mo sa bato. Pero dan tan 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 tin tan tin tan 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 den den den. Nag-restaurant na kita dito, no? Napili pa kaya ako? Ay, sanata, narangag gumanisag gang ako. Magi mo ako ginangkat nga. Kung si kading nakatambay ng na sa kuan, tanggalan ko na daw na tanagayarang kading computer. Nalatag kita ini. Na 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 na. Sekretong malupit, pwede pabulong.
Si Pops Earl pala, malapit pala niyan si Pops Earl lumali. Na para sa pagsipag sana. Balbalin na Pops Earl. Maning madamati na. Para luma. Dai ako tatao kayan. Ram, Pops Earl mo tabla. Saan ka nagtatrabaho mo na? Sa kuha ko, Katipunan, Quezon City. Ano ito natin po? Ah, Ano pa ito po nito? sa Katipunan. Ibu? Ara ni sa kuha? Ara ni sa UP Town. Kaya nga na ano ito piti po? Sa mga nag-iwaragas pitipon ko. Katipunan. Dati baga, nag-construction ako yan sa kuha. Ara mo ka to sumaak Saan? sa may MOA. Sa Ah, may Conrad. So, sa may MOA baga? Sa Pasay guide ka to Pasig. Pasay, Pagmuwa, Pasay. Pasay kan MOA sa Pasay. Ito, so Conrad dito. Bar ko itong building. Para mga subar kong building. Be my lady. Just forget the past and broken heart. Nada si Relatoban. Sige sa English niya ito kanina. Napalaban si Relatoban sa sa English. Pagkat mahal kita, iniisip nila, hindi mahalaga, mahal kita maging. Pagkat mahal kita, iniisip nila, 418 ay hindi mahalaga, mahal kita maging. Tandaan. Di na lang ikaw ay ibigin ko. Wara-wara na kasuya na. PLDT. Ngayon naman mo. Panginoong muka, wala at pag-iala. Wara-wara net. Ay, maloya man ang PLDT mo dyan. Tuluan mo na yan. No? Wala, may tatawagan pa akong kuha. May tawagan pa ako.
Uy, nag-live, nag-LS na naman si Jean May. Naka-silent na naman si Jean May. Naka-silent siya, naka-silent. Silent pa nga na. Nakita ko. Nag-live. Anong oras natapos yung live niya? Lubat cellphone na ginitan ko Alas nakatutok sa kanya. 7 na. Oy, nagbabalik na si Mike CP TikTok. Malapit talaga si Manoy Mike. Type no Manoy Mike, type-in ko naman kan balay mo. Pagabot ko Tawagan hindi mo. lubat cellphone ko. Ako nga ni kayo na tinambayan ko man. Tinambay ko sa cellphone pangkuha na kadto eh. Pang patapo na kadtong cellphone kadto. Pang dispatch ka. Pero uli man lugod malubat. Loko man na cellphone no. Morag pa man kaya. Ya tadi saya mau naik gana raw so live. So live nga ni Yuri tapos ni Pamela. Amo ka to gamit naman. Negana. Baik ba? Siguro ko di na gana saya mo tama kano si ka. Siguro ta mapili man gayud nga to nasa man sa may sinik-sinik na disilagan ko. Amo na kan balbalin na anoy. Nakita mo sa lambanog na ka. Boray kaya na nga to borat na ka. Di ba ka pengurag? Uli anay di. Uli mo di. Tinawsagan no tao ko. Ali ko ng probinsya, bad ilon gayud ako. Lang sabi ito, malangigpit mo sa trabaho, tamay kay ilon, tawa na lak. Albay no. Nang ora gayud no. Sa probinsya man sa nakabaga. Asa ni kang wala? O yan ba si Jory? Speaking of Jory, andyan na si Jory. Di ako sakwa sa Quezon City Manggila yun. May nakalimutan pang tawag. Jury mo to vlog, mega love shout out. Mike CP TikTok. Shout out. Sa'yo pa nagising ang damdamin. Ano po? Sa'yo pa puso ko'y nainig. Ano po? Sa'yo na hindi na malaya. Okay, ito na. Hindi ko lang kasi isang luma. Opelya no? Opelya. Opelya. Okay na po na. Thank you po. Thank you po. Mabawal mahalin. Tamis ng ngiti mo, lagi na hinahanap. Ang ibigin ka hanggang wakas. What about all this time? Rambi and you kicking me out. Drive my ears spinning. Oh, kidding, I can't pin you down. What's going on, man, beautiful mind?
I'm your magical Mr. Right. I'm so lazy. Everything I be alright. My head on the wall. RG TV Kasangga Foundation Admin. Pa-request. Post Baliling. Noy, Baliling daw. Pa-request Baliling. Baliling ko no. Kung baliling? ikaw tililing, di makita. Kung ikaw tililing, may tililing ka. May tililing pala yun. Tililing, may tililing. Sinibla, may Kuman tililing, tililing. baliling. May tililing palanig ka? Kung ikaw tililing, may baliling. Kung ikaw tililing, ay tililing. Kantahan ko so request niya. Ako may kanta, isa lang ko din cellphone ko. Ibuhay ko pa, tanalobat eh. Nalobat baga. Request song, sige kakantahin natin yan. Murag so step mo, so pangrunguanikan mo. Nakamute ka, nakamute. Kusa naman tayo. Alright. Close na naman tayo. Alright. Kasi builan do, kasi builan. Booster mo pa. Dagay ka believe. Wala talaga. If you think you wanna try, then consider. May tawagan lang ako. Kantay na una yan. Sige, sige. Kantan ko so baliling.
Naglalaba ka na naman, Mida. Hindi po, ano, kakanta po ako, kakantahin ko kayo. Karaoke song. Karaoke song. Ayo, ano? Noy, check. Set up lang ako, Noy, set up. Bluetooth. Tara, Noy, narinig yan, Noy, narinig yan. Ngunit mo ba ay isang beres na kainingan ng ganda? Ulit mo'y bituin sa kalangitan. Ulit mo ay gintong kumikinang. At ako balilin isang lupa. Langit kang iabot, ako'y lupa. At sa'yo'y magmahal ng wagas. Kahit magkaiba ating landas. Kung ikaw balilin
nang mawala. Kung ikaw baliling di na makita, puso ko sa'yo'y maghihintay. Pagkat mahal na mahal kitang tunay. Palitan natin. Paps, Leandro Motovlog, may love shout out. Katulad na eating shop para sa beefy, saucy naman ng Jollibee Burger Steak. Kati, hindi kong fungi, sa Caniston na yan. Sa Caniston, get 5 for life. May love shout out po, Ma'am Anggi. Dinig ba yung sounds? Hinaan ko lang kasi. Open your heart to all of those years. Baby, you look. May sounds pala. May sounds.
Shout out. Shout out. Sino yung ragdumali? Malapit man talaga. Sayaw ni Blas, sayaw ni Blas. Kantan ko pa galayon sa pa. More. Tensya na, tsaga-tsaga lang sa boses ko. May pakimat-kimat pa pati yun, no? Magano yun? When I'm gone, will you take good care of everything? Will you keep wearing your wedding ring? When I'm gone, and when I'm gone, will you take out all the photographs? Maybe spare some more and in the past. When I'm gone, will you miss me in the night? Will your arms reach out to hold me tight and keep me in your dreams, in your heart, in your life? Sometimes I wanna run to you like lovers do. When love is new, just for a moment be close to you, pretending I'm still holding you. Even when I'm far away, the dream will stay. And someday, after we both just a fantasy, love will bring back to me. Staan ba ng mga utang yan, Noy? When I'm gone, I've been thinking about it constantly. 'Cause you're like inside my memory from now on. And I know that we said we need time for, but your love keeps falling at my heart, falling strong. Will you miss me in the night? Will your arms reach out to hold me tight and keep me in your dreams, in your heart, in your life? Sometimes I wanna run to you, lovers do. Your love is new, just for a moment be close to you, pretending I'm still holding you. Even when I'm far away, the dream will stay. Someday, after we both kiss a fantasy, that will bring me back to me. Bigyan shout out po sa lahat co-host and host from Phoenix Amari. Phoenix, Amari, malupit. Announce ka. Shout out. Nada na, nakuno na ka. Kamuti ka? Nagabato sa bisita mo? Merlina.
Hehehehehe. Kapatid Amari, baka gusto mong umakyat. Mega love, shoutout. Type lang kayo ng Noy dyan. Si Nightbot na bahala sa bahay nyo. $990,000, 150. Mag-isa na million galing. One ko pala. Sa grupo, 9,000 na kami. Kada million. Wow! Busy pa sa kusina. Cooking time. Yan. Sana all nagko-cooking time. Ako, compute lang muna nito. Ano tayo? Aba, bakit nagtago na singer Roberto? Nagtago na si Nibla, may bisita yata. Nagtago na si gusto mo makita yung sayaw ko. So, tingnan mo yung sayaw ko, kapatid na Amari. Mapabilib ka talaga dito sa sayaw ko na to. Jod, malapit. Yay! Close na naman tayo. Alright. Kamusta ka aking mahal? Isang babalikan. Anong tinira mo dyan? Ay nako, kapatid na Phoenix Amari. Malapit ka talaga. Isang iwanan, isang luluha. Mahirap man gawin, ay tatanggapin ko. Pagkat hangad ko'y lumigaya. Isang babalik ka. Nagunay ka so. Pagkatanakan pa ikibo mo. Mura, kanta na. Magkantay kang kwa. Skyline Pig yun. Kamusta ka aking mahal? Yan, mga malupit yan. Likitan nyo mga kapatid si Amari. Iwan ko na ito dito, back to kusina na bago masunog niluluto kong tubig. Malapit talaga.
Ngayon siya dyan. Mare ka mare. May live na naman oh. What's up? Kung di ka pa nakasubscribe sa channel ko, napakaninulat mo, subscribe ka na, follow natin taga-digri sa motor ko. Alright, pag di ka pa nag-subscribe, tarapok mo na ang cellphone mo yan para sa on mo na kada mo kang pakinabangan. Alright, so don't forget to subscribe to my YouTube channel. Lakbayin ang mundo, kahit ako mag-isa, gagawin ko ang gusto. Kahit magalit ka pa, hindi na maradala sa sinasabi nila. Share nyo na rin ang ating video para update kayo Natural lang na mahulog, natural lang madapa, natural lang paluputan ka rin ng pangungulit. Like, share, and subscribe. Alright, thank you mga idol. What's up? Kung di ka pa nakasubscribe sa channel ko, close na naman tayo. Alright. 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 But when I was a child, close the door. Natabela, akit ka ba? No wanna say no more. La la. Tell me what makes a man.
360. 33898. SS 633. Artong kwan mo no. Kadeng HDM8 pinagsama na to dito no. AR. Ha? AR. Monthly allocated. Ate Jane, shout out. Total deduction. 633. Wait lang Ate Jane, wait lang. Ikaw pa malakas ka sa akin Ate Jane. Gusto mo Ate Jane na makiat? Tara Ate Jane. Wait lang Ate Jane. Ipipin pa kita Ate Jane, don't worry. Type ka lang ng Noy dyan kapatid, Ate Jane. Meron Ate Jane, meron ka ng jacket. Yan. Pin kita, type ka lang ng Noy Ate Jane. Para wag ka na magtampo. Oy, Kabatak Mix. Shout out. Pasensya na kayo, medyo yan, wag ka magtatampo. Mababae tayo yan. Monthly allocated. Kamusta ka aking mahal? Sana ay nasa mabuti ka. Ko'y wag mong intindihin. Sige, pinatan yung premiere mo. From Coach Dennis, shout out. Ayun, may nagpo-member. Oh, lapit ni Ma'am Angie, oh. Thank you ka, Ma'am Angie, sa pagpo-member. Napakalupit. Maraming salamat. Dahil dyan, sasayawan kita ng malupit, Ate Angie. Noy, shout out. Malupit, oh. Nagpo-member si Ate Angie. Lahat mo natabaylan ko. Close na naman tayo. Alright. Norag ka, Noy.
request song. Ito malupit na request song. Malapit si Ate Angie, nagpa-member. Thank you. Ining nalingaw na ako mag-close 25. Ay, asa na yung Ulit kanta. Any monthly allocated ba? Wala nang kukunin dito, ma'am? Narangag yan. Narangag. Ito bang 20,000? Total deduction minus yung 25 na transport. 6160 ata yun, Yung 6160 na lang ko dito, no? travel transpo yan. Sa monthly allocated nga, di ba yun Oo, ito? yan, oh. 6160 Ang karali mo yan. Ha? Yung total deduction minus 6160 na nalagay mo sa monthly allocated. Bali positive siya. Oo. Yung PCC deduction. Oo, yung total deduction na natin. Rangag daw yung narangag. Narangag. Total expenses, kaya doon na. Iba ba yung total? This is down. I took it wrong when I came around. You went, now I have mine. Girl, you understand it, your heart was mine. If we had an exchange so hard, then you know I fell apart. You feel the pain and the memories start. If we had an exchange so hard. I never wish lonely out on you. It's not your fault, I just played a fool. One day may come, you'll be in my shoes. Then your heart will break, you feel just like I do. If we had an exchange so far, then you know I fell apart. You feel the pain and the memories start. If we had an exchange so far, the time turns the tables. Soon I'll be able to find you romance. Do you remember my love for messing? Too late for a second chance. Oh, galing ah. Pachamba lang. Tingnan niyo na boses ko eh. We had exchange so far, then you know why I fell apart. Where the memories start. If we had an exchange so far, if we had an exchange so far. Baba ER lang, ha? Sa management, ER lang. Magoy, sa taas, tsaka ER. Oy, Tigdi sa, Magoy, iin na lang. Sa baba, sa taas. management, iin na lang. Tsaka ER. Dito, ER. IR na lang. Employers. Magoy.
Baga kontrahan man lang gani, ma'am. Kontrahan man lang gani. So, sa management, ER lang. Pero sa taas, EE tsaka ER. Kala kasi ito, request mo iuwi si co-host. Pwede, pwede. Ayun na yun. Hindi, pwede yan. Available. Malapit, malapit. But I get my best wasn't good enough. Cause here we're back where we were before. We're standing in between us. Back to being strangers. Wondering if you gotta stay. We'll head out the door. Just once, can we figure out what keeping doing wrong? Why we never last for very long? What are we doing wrong? Just once, can we find a way to finally make it right? Maybe magic lasts for more than just one night. We could just do it. No, we could break to it. Malapit, malapit, pet, pet, ah. I give my all, but I take my whole life it's too much. Lord, this we're not getting anywhere. Seems we're always blowing, whatever got going. And seems sometimes with all we got, we haven't got to pray. Just once, can we figure out what keeping doing wrong? Why the good time never lasts for long? What are we doing wrong? Just once, can we find a way to finally make it right? Make magic last for more than just one night. I know we could break through it. We could just get to it just once. I want to understand why it always come back to goodbye. Why can we get ourselves in there? Admit to one another that we're with each other. Take the basic, make it better. Together, just once. Can we find a way to finally make it right? Make the magic last for more than just one night. I know we could be through it. We could just get to it just once. Never giving up. Sige, sige. Subok lang, subok. Ano ba yun? Sino kumanta nun? Ay, ang bola pag galing ng singer. Never be enough ba? Sino kumanta po? Hindi ko yata alam yun eh. New Gatorade, no sugar. Move your everyday.
Yan ba yun? Hindi ko alam yun. Baka sakali dumikit din siya sa amin ni Susi. Hindi ko alam. Kapanikan mo na kan mga bisita mo. Panik. Akit po. Akit po. I always show you are the best. I guess I always will. I always felt that we were blessed. I feel that we still. Time to the hard road. Always so true. I had only one friend. Wanted to be. Sometimes the world was on outside. Sometimes it wasn't fair. Sometimes I gave a helping hand. Sometimes we didn't care. When we were together, made the dreams come true. If I had only one friend, I wanted to be. Someone who understands me, knows me inside out. Help me keep together and believe without a doubt. I could move the mountain, time to set to. If I had only one friend, I wanted to be. When we were together, made the dream come true. If I had only one friend, I wanted to be. Next song, Stuck on You. Stuck on You. Stuck on you, got this feeling down in my soul that I just can't. Guess I'm on my way. Dear friend, and the way I feel now, I guess I'll be with you till the end. Guess I'm on my way. I did let you stay. Stuck on you, been up for too long. It's the time for me to come home. Guess I'm on my way. So hard to see that I want my life with a way around for men like me. Guess I'm on my way. I did let you stay. Oh, I'm living on that midnight race tomorrow. And I know it's where I'm going. But there were troubles and I
could it all away? Cause next time, little darling, I'm coming home Tuesday. I'm stuck on you. Got this feeling that deep in my soul, and I just can't lose. Guess I'm on my way. Bella Fort, official, shout out. Sayaw na. Di pa ako marunong yan sumayaw, ano? Mag-anggi. Si Angie. Ma'am Jude! Papa G, cash ka? Ikaw? Magkano, magkano? Magkano nga? Ako, 1,000 ano? 600. Putang lupit. May charge naman sa kanya, Gis. Halo? Ikaw kung makash out, dapat ikaw magbayad na G. May Nambal ni charge Jay, sa magalang sa cash Ano? out. Makash in. Ikaw yung makash out. Ikaw Ikaw yung... baga makash in. Ikaw si mapakash out. Buta lang pala. Bora, ilibag ninyo. May 650 tao mo. 650. Wala siya logi. Pait dari bla mo eh. Kantaan mo kuan, Sarong Banggi. Request. Sarong Banggi. Sarong Gabi. Igda. Ano, ano. Lakas ng Buwet na naman ako. Sabi ni Jenny. Yan ano, yan ano. Narinig ako no, naka-stop pa ako eh. Hindi ako Kasama gumagalaw. daw yung... Ha? Nakasama yung music mo. Arin o, arin. Sir, yak. Sir. Hindi na daw mag-cash out.
Diblasan ka na. Okay na, 600. Niblasan ka na, Nibla. Boray ni bay niya pangyari kinibla. Bala kaya siya. Ano yung 610, 610? 600. Akit na, Nibla. Akit na kayo, sisikoy, mga sisikoy-sikoy. Hindi na pala ni Kamano. Boray Mano. Hindi kaya ako sa GC na kay Chismis. Sige, kanta ulit. Huwag kayo pa nila. Narin Para mag-test. Kung magkatabayan ka sa negosyo, kan negosyo mo rin ka para... Kanta na, kanta na. Pero ragkan fans mo pala ni Bla. Pag yan nagalit, magpapalipad pa yan ng dollar. May dollar sign dyan. Boleh rin kalos-kalos. Pinag-aara ka ba kang babae?
Yan, nagbabalik na ulit si Pops Earl Motovlog. Malapit din daw yung kumanta. Nalaglag no, nalaglag. Akit na kayo mga kapatid. Wag Kanta ulit, kanta. Sorry. Tagal na kabalik. ako. Bigay ng may kapal daw. Sige, mamaya. Bigay ng makapal. Mark Carpio. Katagal ni Mark Carpio daw. Ito na. Okay, tirahin mo. Nagsalida akong cellphone kayo, yung nalobot eh. Check it out. Kanahanap ko sa tuwina, kasagin at papaligaya, kapag nag-iisa. Ibang ka, di saya lalo magkasama, nalilimutan ang problema, kapag kapiling ka. Ikaw nahanap ko sa tuwina, kasagi magpapaligaya, kapag nag-iisa. Oy, palipat na po. Nora ka na rin mga bisita ta. Malupit mo Ang eh. mga bisita. Ano, kanta pa? Anong request Sige, yan? kanta na. Bigay ng may kapal na mukha. Sige. Yan ang may kapal lang mukha ay. Malapit ka man talaga, boy. Hindi ko magabiyaram Sige. Para sa kanila. Bigay ng may kapal. Nice Bigay pula. ka ng may kapal. Karaoke. Malapit ka to, bigay ka ng may kapal. Sige. Pasensya na, hindi ko to masyadong
Isang linggong pag-ibig. Sige, sige. Mamaya, mamaya. Isang linggong pag-ibig. Ito yan, ito yan. Di ko naman akalain na di ko rin inaasahan pa na ang tulad mo aking makilala. At kung ano ako'y tanggapin na di ka rin nag-alala pa. Hindi ko alam na. Ay tayo ng dalawa. Palagi ka naman ang isip mo, laman ang bawat panaginip ko. Ikaw lang ang pinipig mo ng puso ko. Lagi rin ako nagdarasal, hindi kita nagpawigan. Bigay ng may kapal, ngayon'y abot, kamay na kita mahal. Okay na yan. Resting. Ay. Mga boss-boss, mga boss-abot. Nais ko'y laging kapiling ka. Ayoko nang uling nag-iisa. Pag nandyan ka na, sa piling ko ika'y saya. At kung ano ako'y tanggap mo na, di ka rin nag-alala pa. Ganda tayo ng dalawa. Lagi ka naman ang isip mo. Oh, shout out, shout out. Shout out, Pops Nibla. Palitan namin. Ano ang pagkanta? Ano ang pagkanta? Yun, no? Linggong pag-ibig daw. Yes, Sir Rides mo, vlog mo na. Ngayon lang nagpakita. Bulaw na kan payo. Long time yulok. Long time yulok. Tapos ko na kandan, so bigay ka ng may kapal na mukha. Okay na. At para pagkababay si Relatuban, sari na naman si Relatuban. Asan kaya si Relatuban? Kanta ka lang. Para panggababae si Relatuban.
Para yung pagkanta nga ni, sa mga, ano, sa mga manulupin. Lalaban. Ha? Sa mga kantang manulupin, sa mga, Lalaban natin daw. Have you near me? Holding you near me. all Oh, over just to stay away. It's alright, have you near me? Challenge boss, now. Kantahin mo isang inuman. Walang S. Walang S. Sige. Sige, challenge natin. Sige. Madrugat Kantahin Pitos, mo. Nagalab shoutout. Walang S. walang is yun. Walang. Challenge. Na, kan. Quadritos. Nadala. Andin si Papa. Kantahin mo. Quadritos, manubay. Gusto na yan. Sa Afghanistan, good life yan dyan. Mahirap to, walang S. Hello friend, yun. Hagdan daw, hagdan. Dalagan. Ayan. Kala mo, alam mo, no? Hindi ko naman alam din. Kantahin ko muna ng may S. Tapos mamaya, walang S. Kung babae ito eh. Nang tayo'y magkakilala. Ito pang babae. Pangit. Ulitin natin. Hindi ko alam ito eh. Hindi ko alam yun. Hindi ko pag-ibig. Sorry boss. Di kaya. Kaya yan. Ito muna. Para pang kababae ka na to ba na? Asa ka ngayon? It's my day. Flowers and forest fountain. Mga babaero. Of the sky. Patro Gapitos. Lalaki ito. Alright. Alright.
Let me wake up Mali. in the morning. This is the time. We will find we arrive. Quadros, makita daw. We're right. And our dreams reveal. There's a mountain, flowers, and forest fountain. Home along the way. This our memory. Alright. Alright, nandito na tayo sa ating munting bahay. Last song, last song. It's late in the evening. Just wondering what clothes to wear. Puts on her makeup. Brushes the long way. And then she asks me, do I look alright? And I say yes, you look wonderful tonight. Nakita ko sa dudu ni Ralatuban. Kapwerte ko sa Ka pang dudu. Everyone will see Nari ka pang dudu. beautiful lady Ganang orang sa tinanong ka ono. walking around me. And if you Ang kakanos nyo. feel alone, Botong malupit, pwede pa bulong. Mapapamura ka ng packet manto. Bakit tulog na ito yung mga to? Sana all. that you just don't realize how much I love you. Kulot na din yung ba? Okay, go. Pam, picture kita, picture. Promise. Pap. Palitan mo, Pap, sa avatar. Yes, optam. Palitan mo avatar. Shout out po, shout out. May love, shout out. Ang lakas ng echo. Di ba baliw ang avatar? Kebonso. This feeling is so great, full of freedom. I hear a taxi in the rain, looking for some place to ease the pain. Oh, answer and pray, I turn around about you, dear. Nagbablog ka din uso? Fixing on your heart. You know I did. Your emotional too. You're ready for the street. I'm falling apart.
fixing a broken heart. I could understand what I'm going through. It must be the plan that led me to you. Because the hurt just disappears in every moment that you are here. Yeah. It's like an answer of prayer. You make the loneliness easy to bear. You really know where to start. Fixing a broken heart. You know what to do. Your emotional tools can cure any fool's dream of falling apart. Fixing a broken heart. So the real is stop falling, baby. I forget the past. 'Cause here we are at last. You really know where to start. Fixing a broken heart. You know what to do. Your emotional tools. You ready to fool me? I fall apart. It's in a broken heart. Ayun naman, ayun naman. Berarti yan, Paps, Ayun naman, ayun naman. sa chicken. Ha? Live chicken lang. Sa mamot. May pre-vlog pa ako, hindi pa ako Kumain sa lang manog ako, pinagkawan. Kompleto ko mo sa bahay. Kumain sa lang manog na pinagkawan. Busy, ikaw naman. Ikaw na. Wala akong mic. Bait pa siya naman. Itutok ko na sa tayo mo. Itutok ko sa'yo mo. Okay, may luto pa ako, dapat pa na rin. Okay. Magalobit ang baso. Gusto ano? Pagka na ito, buto. Magalob na yung buto. Smack. Map. Makaigin, smack. Yun na. Ay. Pinalo mo ka rin tilapia ko. Mata, makisil. Makisil. Tapos hindi mo ba kaya? Baba mo na ako na, may luto mo na ako, madali. Malubat ka din, charge mo na. Sa baba sana ako. Maki-rebook mo na ako di sa baba. Sa comment. Picture. Popcorn, picture. Screenshot na. Isa dun sa quadros. Pwede naka-ball pops. Ako nung Nauda. Nas. Nauda. Paluwagan mo kasi. Paluwagan. Langkanos kanin daw. Nag-try na ako talaga sa ay magkado. Nakapoy ka kakanta ba? Nasa branch ko blanto ba? Nasobran. 3 hours na pala live mo ah.
di ba ito guys? May mga tubo pang Never wala yan. Okay. Hindi, papaya lang. May trabaho ko na. Dapat, mag-negosyo. May alam ko sa ngayon. Yung... Medyo tumatalon. Kamusta, Pap? Okay, man, nagangos pa man. Bukan, nag-ML ka? Ah? Bukan, nag-ML kang ML? Oh. Bihira na lang. Kailangan nilalandi nyo. Pwede mo ka itong i-live sa YouTube. Kamon, ha? Sabi ko. Ha? Kung taga ko pang buwan sa sabi ko, parang mo daw mga kayo ko. Parang mo daw niya. Ako din naman ako tigong dati text na ako. Kasi ako daw ko din sa bag. Pero kung sa mga kayo ko parang mo daw niya. Para English ako sabi ko. Parang daw ko sabi ko tapos nag-upload siya month end. Sabi lang kayo ko. Nag-upload putis ako. Ay, si BM mo. Saan kaibahan niya? Sabi ko, nagbayad po ng wifi. Saan kaibahan niya? Sabi ko, sir, ano doon? Sabi ko, din sa loob doon. Sabi ko, iyo na yan. Guwapo. Guwapo daw, kasi nung boy. Kasi nagagawa na. Sige nga na. Tapos may tuka ito sa lalaki. Akyat na ngayon. Pag di kayo makyat, siripahin ko kayo. Paps! So, buksin na yun. Tapos yung ano ka. Kamin. Nung sa ibang bansa ako. Ano na yun? Pero kung nag- Dana! Abu Dhabi. Abu Dhabi. Na? Easy open na naman. Doc! Kan mo. So, ano? Kaya lang. Dito lang ako sa baba. Uy, si Joseph. Mga bagaan. Nakasay gulgol. Bagay kung po. Ano yun? Ako doon ada. Bakit? Kaboy, sa no? Kailang sweldo mo ng training. Peso. Pwerte, Paps. 2 days. Pwerte, dila-dila. Siram. Pwerte. Gaman sa na ono. Yung training. Gaman sa na ako, Abu Dhabi sa Buday. Nagdumali raw. Diba, ito. Kaya na si Relatoba nagpanik. Nada si Relatoba nung minabot si Pula. Oh. Pagkabot ni Karabaso. Barang pala pino. Inulit ko yung ano niya, yung yun. Ito dyan na talaga akala ko. Agul po. Tapos mong explain pa dyan. Salamat. Kaya may sarili siyang analyzation. Based on my analyzation. Pati teacher ang mag-asa kayo. Nakuha niya na sinagal. Salamat. Balik na. Totoo. Okay. Di, bad na picturean buhay niya. Ano mo mag-asa sa client? Sa MFO lang, hindi. Parang iudan ako. Ha? Pero ako rin ko sa station. Nag-20, ano siya? Mabalo ko man ko. Tingnan mo yun. Tubig. Tignan ko yan. Tigigibol. Masala na lang. Once. Pinakoy kang tubig. Sabi ang.
Date lang daw. Uda man na Pag-ili ako. pa sa kliyente, siyempre, pag Ay, na yun. Magkakawali ka to pag na galay. Delikado ang buhay. Masarap pa rin niya. Garod coffee jelly. Parang punta kayo dito ba kayo ng mga garod bagang coffee jelly. Bala na so magiging ka-staff na mga problema. Bako magkita mo. May jowa da siya. Kasong jowa niya da. Mamit lang da, sinda. Kaya kumasa ngayon lang da. Bako na da talaga yung sinda. Pag mamit lang da. Basta di lang siya Kailangan lang siya na. Di lang siya mag-kontra talaga sa asa. Pag kailangan lang natin ang pera ng lalaki. Nung malapit. Ay, pinalang sa kuyang picture, may kakilisan sa lips. Tukaldok niya sa lalaki. Una pa ba yung nalit mag-apong man. Pandok niya. Tapos masalang ka sa buti. Send mo Paps sa JC Paps. Wala Quadros Paquito sa Paps Earl. Paquitos. GC. Si Ate Cherry nga yung client niya. Ang nag-release ng last time. Gua pa ako sa ro, buray ni iba Nara na. pag ang music digdig. Big group. So sa last ano pa 2021 nag-release sila ng sa Kirap. At ang solution nila sila. Malapit talaga Paps, malapit. Pag ka Paps mag-live. Pag ka Paps mag-email, pwede ka mag-live sa YouTube. Yo, Paps. Yan ako. Pwede erekta, no? Direct live ito. Pagka mag-iwan ka, kung di mo pa bagay, kabisado mo naman ngayon. Hindi ko pa nakakalikot, Paps. Ituro ko sa mo. Ayo. So, sinin mo baga pinanood ko man. Kaya lang di ko pa ni-apply. Di ko pa na-apply. Pero, saglit mo na, madali ko man to. Basta pagka mag-live bagay ka, imbes na kiklik mo sa camera, so nag-front and back, so katakin lang ni kadto. Amo ko pinduton. Mag-black kadto. Ano ka Okay na, may screen. Ano ka to magalawasid do? Screen record ka to, magi-go live ka na. Ang kung ano so pigi mo sa ML mo, amo na ka to magi-record automatic sa YouTube. Sige. Ay nga na si Kwan, si Earl, tinuruan ko mayan kanina si Earl. Bicol man yan? Nasa Kwan yan, hukbo ng malalupit din. Bilma, Alba. Try ko nga kung may may nakukuha ang pera doon. Try ko kung may pera. Sir Latopan. Vlog, kita na vlog, para mabuo ang Quadros. Quadros Paquitos. Quadros Paquitos. Gala orang sa. Ano? Ikaw naman. Uray. Nangurag talaga. Ikaw naman, Saro. Magbalik ka lang pa. Ito sa piling ko. Tatanggapin ko muli ang simpayo. Kahit sino ka pa, mahal pa rin kita.
Lumubog sa kaluran ko mabili. Hindi ako mali, hindi ako pagkat alam habang buhay may silangan pa nasisikatan ng araw upang sa muli ibigin ka. Right. Malapit, malapit. Lupit abusis, nagakubog-kubog. Galang orang sa kuha. Galang marang naman eh. Maganda labyan. Maganda labyan sa kinabut. This song is dedicated to Mom Anaya. Shout out to you, my friend. We're gonna sing for you. They called Lady. Sana all. Lady, I'm your knight in shining armor, and I love you. Let me hold you in my arms evermore. My love, there's so many ways I want to say I love you. And you may come and in my life. You should know I'm just deep. Love in my arms. OP. All right. Hello. We belong together. I want to believe in my soul. All right. Nakalimutan. All right. Sana si Nibla. Uray na ula. Magpasaway ka tayo dito. Magpasaway. Ayos ah. Alright. Alright, is in the house. Alright. Malupit din si Opi. Malupit. Titirahin ko to ng malupit na kanta. Para sa iyo to, Opi. Acapella. Acapella lang tayo, mga kapatid. Alright. Ito na. Tududung. Tung tung tung. Tung tung tung. Tung tung. Tudududu. Ano nga yun? Nakalimutan ka na? Ano? Ulitin natin, mga kapatid. Titirahin natin yung malupit na, no? Ito ang tinatawag na old song. Once there was a love to prevent any ocean. Once there was a love and feel are never. Todong tong tong tong. Alright, lalingon ko. Nakalimutan ko na, mga kapatid. Kasi mga panahon kasi na kumakanta pa ako, talagang ano pa eh, medyo malupit pa yung boses ko noong mga araw eh. Ngayon, medyo nagbago na yung timpla ng boses ko at yung kanta ayaw na sa akin. Umayaw yung kanta sa boses ko, mga kapatid. Kaya magpasensya niyan yung mga kantahan ko. Para magaton ka na lolo mo. Ito ba, para kakantahan kita ngayon, Libla. Itong song na ito ay para kay OP at saka kay Nibla Mags. At sa lahat ng mga nandyan sa baba, shout out sa inyo lahat, mga kapatid, at sa ating kapatid na malulupit na Quadro Guapitos.
At saka malulupit, not piatos. Alright, para sa inyo to mga kapatid. Ay, nakalimutan ko. Ulit, ulit. Ah, ulit. Ito na, babanatan na natin. Banat. Woman, I will love you always. And I promise I'll give you the best. My love, you mean more than life to me. And there's nothing on. One more. I'll give you. I'll give you all, the only one. Akala ko lang. Malupit. Yan ang mga kantahang na mga old, ang tawag dyan, old song. Ang tawag dyan, old song. Alright? So mga kapatid, bibigyan ko kayo ng ano, total may laman yung Gcash ko na 200. Magpapa games ako niyan sa baba. 200 Gcash kapatid. Yon. Mm. Sana all. Oh. Sali kayo ha. Gig. Sali lang. Pops? Eto mga kapatid. Question. Ito ang tanong kapatid sa mga nandyan sa baba hanggang sa mamaya pa. Ito. Star. Yan, star mga kapatid ha. Star. Anong star ang mas malaki pa sa araw? Star siya mga kapatid. Anong star ang mas malaki pa sa araw? Yung araw is star yan, di ba? Star. May mas malaki pa sa araw na star. Ano yun? Alright. 200 gigas. One chance. Alright. Promote yun. Sagot kayo mga kapatid. Yung mga nasa baba dyan. Tirayan nyo na yan. Baka malupit yan. Masagot nyo. Malupit. Anong busy yata si Nonoy ngayon at saka si kapatid na busy. Sige. Tirahin mo muna yan. Paragala na naman ikaw. Paragala. Uri, may puro abs yan. Pag ipakita tayo kang pisot, na ora gani katon. Channel ka. Ha? Taranggal kan channel ko ni kan. Correct. Sabihin mo, ano yun? Kulugo lang, kulugo. When ano ba kasi may kanta ko ng mga panahon? Mga konting song lang na mga naalala ko. Pwede na ko na sa inyo ibanat eh. Ito ang tinatawag na Gintong araw. Sige, patugtugin mo ngayon kapatid. Makasabay tayo dyan. Sa screen mo na lang. Share screen? Ha? Kaya yung share screen. Sayang. Hindi, sa bagay, hindi pwede. Alright. Dito na lang sa ating sa palad ko na. Ito yun. Tingnan natin yung kanta natin dito ha. Yung makaka-relate sa kantang to, open lang po yung aking Gcash. Babanatan na natin mga kapatid. Ang gandang ito.
ay pinamagatang Walang Katarungan. Yan, babanang. Ang kantang ito ay pinamagatang Walang Katarungan by Cuadros Guapitos. Alright. Tung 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 tung. Minsan sa buhay natin, di man tayo'y bigo, pilit na nalulugmok sa mga panahong wala pang araw. Ngunit nandyan ka, pilit na bumabangon. Huwag kang mag-alala, meron akong mga tropa. Ni minsa'y di naliligo, ni minsan ay di mo pa nakikita. Ang Cuadros Guapitos, tunay na kaibigan. Huwag kang sumuko, kaibigan. May Cuadros Guapitos na tutulong sa'yo. Pilit ka ibabangon, kahit napagyuko, kahit lumuhod, kahit ano pa ang gawin mo. Basta't may Cuadros Guapitos na tutulong sa'yo. Huwag kang sumuko. Tudung tung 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 tung. Huwag kang sumuko. Humangon ka. Huwag ka nang lumingon. Huwag ka nang bumalik. Basta't tumingin ka lang. Cuadros Guapitos tutulong sa'yo. Huwag ka nang lumingon. Huwag ka nang bumalik. Cuadros Guapitos tutulong sa'yo. Ano man ang gawin, walang sino mang makakapigil. Basta't tayong lahat ay sama-sama. Huwag mahihiyang itaas ang kamay. Ilabas mo ang tunay mong kulay. Cuadros Guapitos, narito na. Alright. Alright. Yak-yak. Ano? Ano? Madali ah. Pani. Dapat na record yan to para ano, pinagabutan ta sa ano. Sinare ko na sa Ano ba? GC. Para minsan man na nakalumuas. Ha? Sinare ko sa GC. Ay, hindi man kaya ka mo magpan. Di man yung record. Sinare ko sa GC. Na-record mo. Ha? Sinare ko sa GC. Right. Diba? Nang makita mo rin. Kapag na nakan, putol-putol. Malupit. Cuadros tutulong sa'yo. Kahit malumok, ay babangon. Cuadros Guapitos para sa'yo. Malupit. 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 Malupit raw, ano kapatid. Malupit. Morag kadali. Sa mga Ha? Ma'am Jennifer. Cuadros Guapitos. Dapat parang pesta nyo. Training nito. Doon sa kabilang branch lang. Ang kwan nyo, siya na training ko dati. alright, mga kapatid. Ano ba? Batis mo. Ma'am mga Cuadros Guapitos dyan sa baba. Check yan. Sexy guide ang mom niya. Ikaw naman. Sexy ang mom niya. Si Hana. Ganyan. Wow. Akala ko si Joe. Magsasabi mo si Nalipat na. Sexy man siyempre yung bet. sige na, bye-bye. Yun na. Fried chicken. Kulang. Pangrugang nga sa nakipapa. Fried chicken. Mara si Nebla. Da na si Nebla. Nag-isa kang pagkakanto ta. Papa.
mo? Nagpalengke? Putsang gala ini. Wala. Gigibura ako rin ang kanta. Ay, sa... Di ba mong kanta? Quadros Dapi. Kung susunod din sa ako. Hirap ka ba bumangon? Hirap ka bang tumulong? Bakit ganon? Kaibigan, ako, ikaw. Kailangan ko mag-compose kaya kailangan may mga terms ako ng mga pulot kaya ng mga yung mga ibaba na. Ibaba mo na. Wag ang iyong puso. Ang bahay mo'y iaangat. Quadros guapitos. Malupit. Ibaba mo na. Wag ang iyong puso. Itaas. Background. Hello po, Nay. Good evening. May nakita yung sa yung sa Kung ma-withdraw kay Ate Bel mo, magdigdisin ra anong oras na. I-update lang ko. Di ko man matawagan. kapatid. Laban lang kapatid. Ano ta? Ay, pa niya siya, Ate Erlene, na ta, rin niyang gigil po niya. Ma'am Julie, Puta, baray. Hindi, yun ako na, inaingon niya siya. May number ka ni Ate Bilma? Ay, iyo. Meron ako nais malaman. Maaari bang magtanong? Ngunit mayroon kang ibang minamahal. Kung kaya't ako'y di mo pinapansin. Ngunit ganun pa man, nais kong malaman mo. Mano, nag-anoy ka, Mano? Nag-loading? Ha? Nag-loading ka? Loading? Saan? Yung profile mo, wala. Paps. Pero naririnig niyo ako. Paps Ah. Noy. Ay! Pati sa laptop pwede siyang gibon. Ha? Sabi mo. Sa laptop. Oo. I-try mo. Magamon sa laptop. Basta i-go mo siya. Tapos kita mo sa tutorial ko. Uy, yo. I-apply ko. Sir Noy, meron kang ganito dyan sa coins mo. Buray sa video ano? Pangit ang mukha ko. Maray ka to lagi. Magbaba mo na ka. Tapos magbalik ka. Nauda ka, Paps, sa laruban. Eh, di ba ako? Ang ruro. Nauda sa laruban. Alat. Sila ba? Agis na. Baka namin ng Kasi baga. Chan? Ibul sa tayo ka. Kaya baga. Yan na, baga. Baga. Ang karos pagda. Alaw nagkagwapo. Buray. Nang kanusawang ko ito no, nagkikanta ko parang unggoy. Kita mo ito sa GC. Buray lang kanos. Ang kanos makadali mo. Nagkaros ang kadali. Alright. Pangbayaran. Yung pangbayaran. So, nagmarangan sa Basang pwede. Di ba naisabi? Well, dapat i-focus mo sa camera. Yung sawang ko kayo. Dawa, kamuros dot yung yung organic kan.
Basta viral, na problema na kan. Basta viral, daw awag ko kan. Ay mag-edit pala na akong video nga na. Nag-vlog pala ako kangina. Eh, yo, may babae kang kaiba. Ka-chick boy mo talaga. Para tayo bagan mo kami Vlog ng kaya ako kangina. Kaya iba ko sa mga babae kangina malanggagayon. Iba man tinatay mo. At yung baga no babae kong kaiba kangina. Iba man Ah? ganito. Kanto, malupit kanto. Ha? Para tayo bagan mo man sa kami. Bugi ka? Para paibugan mo si Pops Nibla. Gumamagito na naman ako. Okay, maibagan ko. Kako pa yun ko sa ako. Nibla Mags. Yakap Nibla Mags. Ang para paibugan mo si Pagpapasilosan ko si Jinmei na si Kwan. Si X and Y. Muray, sinuno. Muray, bigay niya. Pagpapabagan ko si X and Y, si Mirta. Kaya na si... Saan nga kami na mababayad to? Pati bakla, nag-react ka nga na ito. Pati sa mga bakla ka nga na, nag-react na ito kung kita nila sa kaya pa kong babay. Di pa ka rin nakikita nila si Maring Sandy ni Maring Cheche. Pagka po nagpayan sa pwesto, pag mga pirangal daw, mag-vlog ako, ipakit ako sa Andras, malupit na kumare ko. Nga lang mga tropang easy ride. Si Simon. Si Sandy baga na si Cheche, bistado mo ka to? Aram ko, bistado mo? Di magkaya ako chick boy. Papa ka? Si Liwayway? Bistado mo si Liwayway? Liwayway. Susak ka ba ka? Sasawawin? Ha? Sasawawin. Sawawawin. Ay, si ano? Si Dancer. Oo, si Sandy. Si Liwayway. Ah, putik. Kina si Cheche. Amo tag sa dereno pwesto ko. Pagkanta nagpaid. I-vlog mo para i-vlog mo. Ah? I-vlog mo para maraming views. Tapos pasampulon mo para Magibayli nga kami. At magibayli kami. Huwag tupar kami. Paibagan kong maray sinig ko. Diyo ko magpalawa yun. Nga na mano, Nibla. Kung ako sa'yo, maghanap na naman ikang bagong agum. Alright. Malupit man kaya si Nibla. Kumbaga sa kwan, talagang masunurin man talaga si Nibla. masunurin na asawa, no? Oo. Mapagmahal na asawa. Murag man. Muray, mga marites kita hindi. Muray. Kung si Say Canada, ano mag-istoryan? Ano ba? Da si Nonoy. Si Nonoy ka mag-istoryan ta? Kunda si Relato. Kunda si Relatoban. Si Relatoban ninyo mag-chirismisan. Kina. Sabi ka ni Pops Nibla, ako si Puno. Magpanik. Muray, patortegri pa man. Walang isip. Alien yata ako, wala ko naintindihan. Sino yan, kapatid? Sino yan, kapatid? Tigre, ito ka video call tanusad. Tigris? Hindi niya ako kilala. Video call Tigris? tanusad sa GC. Nakikita niya. Oo, yung naghahatid ng mga alagad. Ay, shout out sa'yo, kapatid. I love you. Oh, I love you too. Shout out, Idol. Alright. Kumusta, kapatid? Kumusta? Okay lang. Kayo, kamusta? Ito, kapatid, nagpapahinga.
Ito, mga Sana pangit all. pa Ay, rin. Ayun. Hala, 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 hala. Narinig. Sana all. Kapatid na ano, alam mo bang, iya ko. Ay. Ano yun? Ano yun? Ay. Alam mo bang ano, crush kita? Akala ko, Pabs, sasabihin mo, Edi, alam mo ba, ayan, mahal na yung, ayan, wala, baka narinig, ni Manong Nonoy narinig siguro. Nabingi Buti ako na lang. dun sa narinig ko ah. nabingi daw, nabingi. It's entertainment. It's entertainment na kapatid. Yeah. Don't take it seriously, guys. Nagjo-joke-joke lang. Oo. Diba? Mga ano lang tayo, kapatid. Isa lang itong bahagi ng ating Hindi, minsan yung joke kasayahan. nagiging seryoso yan. Yung joke Oo, nagiging seryoso yan. Pwede yan. Pwede yan. Huwag ngayon. Sa susunod na lang, sa susunod. Sana all. Huwag ngayon. Ayan, nakabad tayo. Naka-blue. Oo nga eh. Mabantay nga oh. Teka, sino itong si Easy Ride Motor Vlog? Sino yan? Ano yan kapatid? Kasamahan namin yan sa Quadros Guapitos. 4 kami. Ako, si Nono. Yan, si Easy Ride. Tapos si Nibla. 3 na lang kayo oh. Ako yung pang-4. Ikaw na yung F4. complete. New F4. Yung F4. Ikaw si Sunshine. Ay. Oh, pwede. Teka lang, hanapin ko yung buhok ko na maikli para magmukhang ano. Sunshine. Sunshine. You're my sunshine after the rain. Char. Ganda pala ng boses mo. Hindi. Napakaganda Konti pala. lang. Para, Thank you. Alam mo, Yung tawa talaga. Alam mo to ito si Ma'am Monica Tigris nung kauna-unahan ko. Oh, malupit yan. Muni na yan. Moni na. Malaki na nga ang sahod niyan. Hindi, hindi sikap- pa. Talaga? Sino? Ako? Hindi Ikaw, kapatid. Hindi ka pa Moni? Hindi Hindi pa. hindi na unahan na kita, kapatid. Moni ka na. Oo, naunahan mo ako. Kailan lang naman kasi ako nag-ano saka hindi ako masyadong din kasi nagagala. Yung busy din sa Diba, trabaho eh. Nung nagsimula akong mag-YouTube, nakikita na kita eh. Nakilala ka sa akin ni Noy doon sa mga live ng iba. Kaya Talaga? Kailan ka na Moni, Paps, sa Latuban pala? Hindi ko napansin. Kanina lang. Kanina? Ay, wow, congrats pala, congrats. Naano mo na, congrats. Naano mo na? Na-apply mo na? Oo, kapatid. Ay, pinicturan pala niya yung live natin. Sinend sa GC. Sana all. Alright. Ano na lang inaabol mo, idol? WH na lang? Ako? Boss. Opo. Boss. Abot na lang, pati Parehas. subs. Oh, parehas. Oh, sige, mamaya, bibigyan. 400 something. Nasa GC yan, Paps, Ralatuban. Oo. Sa GC ni Nunoy. Ito, ako yung Sa maglalagay. hukbo. Ay. Nandun siya sa hukbo. Sige, lagay mo yung mo. May 10 ako dito. Lagay ko sa'yo. Ako rin, mamaya, kapatid. Dalhin ko Bigyan yung kita rin phone dito. 7 lang sa akin, kapatid, pero malulupit yung 7 ko na to. Hindi to na. Ito, yung Tigres for Aces Hong Kong chapter, yun. Ayun, yun ako yan yung tatlong sige. nag-ano. Sige, mamaya. Babanatan ko yan mamaya. Ay, wag naman, maawa ka. Mag-ano ko doon sa mo. Hindi na ako magbabakas. Pero Sige. basta tandaan mo na yan, yung bilang lang yung sub mo ngayon. Basta lumampas na yan ng 10 na nadagdag. Kami na yun i-drive. Sige. Alam na this. Thank Mamaya. you. Matapos ng ni Nonoy. Mhm. Ay pag kasi kapatid
kumbaga sa Tagalog. Total naman ito na yung pinagkakaabalahan natin o pagpapahinga natin. Yung mga time na pwede naman tayong magdikit sa iba, di ba? Ibigay na natin kasi yun din naman ang hangad natin ibigay. Yung mga nandyan, yung mga nasa baba, mga kapatid i-type nyo lang non-money, tapos baba nyo yung bahay. Non-money unahin na natin yung mga non-money. Yung mga money, money na lang muna kayo dyan. Diba? Para Magmuni-muni daw kayo. muna yung mga money. Yung mga hindi pa money, Nag-e-echo. type nyo yung non-money, tapos baba ayan. nyo yung bahay. Like that. Para kumbaga sa Tagalog, mas priority or as priority diba? Tapos yung mga money na sabitan nyo na lang, sabit lang matawag doon, sabit lang, main Baka to main. mahulog kasi nakikisabit. Kasi pag mga money na kasi, pag money na kasi kailangan pa isa lang, dalawa isa lang. Hindi na pwede bibiglayin yung kasi madadali. Oo nga. Kaya yung mga malulupit dyan sa baba, shout out sa inyong lahat. Oy, shout out sa lahat ng nasa baba, guys. Kamusta? Bibigyan ko kayo ng kasabihan. Anong kasabihan? Ang kasabihan na ito ay gawa pa ng lolo't lola ko. Papamana ko na sa inyo, mga kapatid. Uy, bakit? Ito, mga kapatid, kung ano ang iyong itinanim, iyon ang iyong aanihin. Asar Kung- yung tawad. Kung marami kang dinikitan, marami rin didikit sa'yo. Tama. Kung nanglalagas ka, kung nang bubunot ka ng ay marami rin yung bubunot. Ay, lako. Pero kailangan, sa mga ganitong mga YT, kailangan friendly ka, kailangan happy ka, good vibes ka, para lahat ng pangit gaganda. Money na pero di money. Morag talaga to. Morag si Jimmy na yun. Alright. Money na pero hindi pa money. Uy, pero kompleto mo na pati watch hour mo. Kompleto na, kapatid. Kompleto Ay, na yan. congrats. Nakamit mo na ang iyong tagumpay. Nakagraduate. Then, ito, kapatid, bibigyan ko kayo ng payo, mga kapatid. Makinig kayong lahat, mga kapatid. Sige po, kuya. Sige, ako bahala, Noy. Walang chismis. Ngayon, ito, mga kapatid. Ito, makinig yung mga nasa baba dyan, yung mga malulupit dyan. Kung kayo ay gumagastos ng load, gumagastos kayo nahihirapan kayo sa pangingisda, ang gawin nyo, total kung sinisipag naman kayo sa pag-upload ng mga videos, gumawa rin kayo ng mga content, kung sinisipag kayo, mga kapatid, ang gawin nyo, bilihin nyo na yung sub, bilihin nyo na rin yung watch hour. Ganun. Tapos, mag-apply na kayo. Tapos, pag nag-apply na kayo, yung tinatrabaho nyo ngayon, tumatakbo na yung nyo. Nagle-less yung gastos nyo, nababayaran niya na yung gastos nyo. Yung ginastos, nababayaran na. At least, napahiksi yung time ng pangingisda mo. Ang kaibahan lang doon, sa watch hour kasi, nagkakaiba. Doon ka na mangisda. Nung mangisda ka na ng mangisda. Kasi, di ba, nag-play ka lang, bumili ka lang. Pero, nag-apply ka na. Ngayon, sipagan mo na ng mangisda, siyempre, nakumpleto mo na eh.
Kayo, papataasin mo na lang yung views hour mo, patataasin mo pa yun kasi nag-apply ka naman. Mas lalaki na rin yung lalaki rin yung ano mo, sahod kumbaga. Kasi malaki din yung views mo kasi masipag mo mangisda. Kumpleto mo na rin yung WhatsApp. Mas mapapagaan ka. Mas mapapagaan. Ganon. Kaya tingnan mo ang ginawa ko. Ang ginawa ko mga kapatid, bumili ako ng watch hour, bumili rin ako ng sub. Tapos, ngayon, nakakumpleto na ako. Magsisipag na ako ngayon. Ngayon na ako magsisipag, magpupush kasi nakumpleto ko na siya. Doon ako maggagawa ng pera. Doon ako mag-i-start gumawa ng pera. Kasi, Got it. total, nakumpleto ko na. Habang naghihintay ako ng tinatawag na Google AdSense or PIN, yung PIN na tinatawag, pinagtrabahuan ko na. Nagkaroon na ako ng mga views, nagkaroon na ako ng mga thumbs up, dumikit. Nadagdagan na yung ano ko, nadagdagan na yung watch hour ko, nadagdagan na. Tuloy-tuloy mo na yon, no? Doon ka na manging isda ngayon ng mga legitable na nanonood or nagpi-play sa'yo. Tama, no? Kasi Tama din yung idea mo. Yun ang nakita ko doon sa mga kagaya kay Wamos, sa mga sikat na mga vlogger, namuhunan sila. Namuhunan. Ang binayaran ng mga moderator, yung mga moderator na yun, tao lang nila mag-share, gumawa ng account, mag-share, gumawa ng account, mag-share. Tapos, yung watch hour nila, ang inuunang trabaho nila, kailangan muna nila ma-pick yung Google AdSense. Yun ang target nila. Kailangan nilang ma-pick yung Google AdSense. Yun ang kailangan. Nung nakuha na nila, yun, doon na sila nagpuhunan. Gumamit na sila ng puhunan. Gumamit na sila ng pera. Sabihin na natin 20,000. Ginamit na nila yun para kumalat yung videos nila, kumalat yung pera nila. Ibig sabihin, na-reconsider na yung videos mo, nas viral. Nagkaroon ka na ng views, nagkaroon ka na ng maraming mga nanonood sa'yo. Hindi, doon ka na mag-cut ng gastos. Kasi meron ka nang inaasahan. Siyempre, meron ka ng sahod nun. Mag-release ka na ng gastos. Mababayaran mo na yung gastos mo. Kasi ang YT, business yan eh. Tayo nagtatrabaho tayo ang gumagawa ng sarili natin pera. Ang problema sa una, tayo ang gumagastos. Para ka lang din magte-training ng sundalo o kaya pulis. Bago ka mag-pulis, bibili ka muna ng sarili mong uniforme. Magagastos ka rin, magte-training ka rin, takbo ka doon. Yung training mo, ilang buwan, 6 months or ilang buwan yung training mo. Nung na-pick mo na yung training mo, yun na, may sahod ka na. Legit na yun. Ang galing. Yun ang magkaiba. Kung ikaw ay isang nangingisda lang, i-compute mo na lang kapatid. Halimbawa, sa isang buwan, sa 1 month is gumagastos ka ng 800 pesos sa load or sa mga pa-promo mo, yung pa-games mo, mga pag-gala-gala mo, yung time mo, sama mo na yung time mo, pagod mo sa isang buwan or ilang buwan o hanggang ma-complete mo yung 4,000 watch hour at saka yung sub mo para ma-complete mo yung 4 check. Compute mo yung nagastos mo, lampas malaki. Kasama mo na yung oras. Kung ang gagawin mo, i-matic mo ng 1 linggo, one time, big time. Tapos kagagad doon sa 4,000. Tapos kagagad doon sa views sa sub mo. Tapos, yung time, na-apply ka na, nag-apply ka na. Pagka-apply mo, magtrabaho ka na. Ibig sabihin, kumilos ka na para doon sa mga legit mo na mga viewers. Hindi mo na poproblemahin yung watch hour views mo. Yung oras mo, control mo. Hindi ka na hard, hindi ka puyat, hindi ka nagmamakaawa, di ba? Isa rin sa mga term yan nagmamakaawa. Isa kang term sa mga umaaga, di ba?
umaasa, di ba? Isa yan sa mga term. Kaya mga Huwag na tayo kapatid, umasa. Masakit umasa. tayo lang yan nirelatuban. Hindi naman Mhm. yan is guaranteed proven, but effective. Mm-mm. Hindi siya guaranteed proven, pero effective yan. Yep. Ngayon, siyempre, ang hahanapin mo na lang ngayon, yung mga legit mo na manonood. Pero hindi ka nakabado kasi nakapag-apply ka na. Gagawa ka na ng pera. Nakadepende na sa iyo yun kung magkano ang gagawin mong pera. Kung mahina ka mang isda na mga illegit mo na mga viewers, mahina ka rin gumawa ng videos, mahina rin yung pera mo. Pero at least meron ka nang aasahan. Meron ka nang pambawi sa ginastos mo. Hindi ka napagod. Ganito, play ka dito, tapos ka sa mga LS, o makikilala ka na nila. Sabihin, monetize ka na ba? Hindi pa, kapatid. Kulang pa, marami pang kulang. Support nyo ako. Pwede ka na pagsinungaling doon. Support. Thank you sa information. Shout out mga kapatid. Ito pa yung ano lang, huwag kayo maniniwala kay Ralatuban. Sabi na Nakikijoin ako sa tawa nila. Char. Yeah. Mga kapatid, di ba? Pwede yun, no? Di ba? Ako ganun ginawa ko. Ganun ginawa ko kasi halos sa 1,000 sub ko, sa 1,000 sub, halos 400 lang dyan yung halos 400 lang dyan yung nanonood. Yung mga iba dyan, yung another 400, ninja yan. Ninja yan, mahirap yan, di ba? Yung 400, legit na channel. Yung another 400, mga ninja yan. Mga ninja. Yung another 200, unknown. Ibig sabihin, pwedeng malagas, pwedeng mawala. Pwedeng malagas, pwedeng basta unknown. Kaya ang ginawa ko, yung unknown na yun yung binili ko, yung unknown. Hindi nawawala yung unknown. Kasi hindi ko alam kung anong bansa yun o kung sino sila. O kung si YouTube na rin yun. Kasi kung si YouTube ang naglagay, si YouTube na rin ang magbo-views. Ang kailangan niya lang partner. Ito si YouTube matalino. Ang kapartner niya dito, yung Google AdSense. Yung Google AdSense. Ngayon, ito si YouTube, sabi niya, sige, imumuni ko na to. Lalagyan ko na to ng mga viewers. Ako nang bahala dito. Kasi nag-play ka, di ba? Ngayon, yung views na yun, yung Google AdSense na yun, magkakaroon din ng income doon si YT. Magbabayad kasi si Ads Magbabayad si Ads kay YT, magkakapera. Si YT, gagawa ng, ang tawag dito kung sa atin dito sa message, nightbot. Parang gagawa si YT ng nightbot na magpe-play sa mga video mo, magkakalat. Kailangan niya ng ads. Yung ads na yon magiging kahati doon si magiging kahati doon si YT. Kaya malaki rin kita ni YT. Kaya yung video na yan, hindi rin naman niya natatanggal. Kasi ayan ang nightbot ni YouTube. Binigyan ka lang niya ng nightbot. Depende kung ilan. Galing, no? Kaya kung maniniwala kayo kay Ralatuban, bahala kayo. Dapat ba kami maniwala? Hindi. Sabay ganun. Diba, effective yan. Magagamit nyo rin yan. Pero, guaranteed, but, sure. Effective, pero hindi guaranteed. Kasi, yung iba kasi, pinipigilan nila na ganun ang gawin. Na, pumili. Pero sa business, kasi tayo, nagbi-business tayo. Sa business kasi, kailangan mong mamuhunan. Hindi pawis, hindi oras, kailangan mo yung pera. Pera kasi ang ginagamit yan sa business. Ang YouTube is business. Ngayon, ikaw yung trabahador. Ngayon, kailangan mo nang mag-establish ka muna ng tindahan or isang business na kailangan sumasahod na. Ngayon, ikaw na lang nagawa ng pagkakaperahan. Ikaw,
Yung ano kasi yan kasing pangingisda, hindi naman sa ano sa mga nasa baba dyan. Ito yung pang sa ano lang mga karanasan lang. Yung pangingisda kasi is ano yan para ka lang nagtatayo ng sarili mong bahay na ang hirap mong hanapin kung saan ka kukuha ng materyales. Hmm. Ay, Shen, Totoo. yan, love, may love, shout out kapatid. Harang, malupit. Salamat kapatid. Ay, ito ipayo lang kapatid. Ano lang, di ba? Ito malupit din to si Mama Sin Opo, Love kapatid. Mahilig kang magsalita ng kapatid. Anong religion mo, pare? Sabay ganun. Hindi, ang kapatid kasi is na ano yan sumikat na yan sa mga ano sa dito sa mga LS, sa mga live, di ba? Hindi mo naman pwedeng tawagin ng sister, Mare, o kaya pangalan niya. Is nagkakaroon kagaya nung word na tamsak, word na pangingisda, Dikit. Oo. dikit. Yung kapatid, reconsider na babae or lalaki. Mm. Yung kapatid, babae or lalaki. Shout out sa'yo kapatid, shout out babae man o lalaki yan. Basta siya na yung tinutukoy mo. Reconsider na siya yun. Kung bibigyan mo siya ng pangalan, how if yung iba, iisa-isahin mo. Mega love, shout out sa inyo lahat dyan, mga kapatid. Di ba? Hindi mo pwedeng sabihin na, shout out sa'yo, Nonoy, shout out sa'yo, Easy Ride, shout out sa'yo sa mga lahat dyan. Sa'yo. Isa-isahin. Isa-isahin pa. Salamat, di ba? Tama naman, totoo yan. Ang business, ang YT, business yan. Ang pangingisda is kasama yan sa pagkakaroon ng kaibigan. Paghahanap mo ng kaibigan, yan yun. Ang pangingisda, ganitong live, ganitong LS ni Nonoy, ito ay bahagi ng pakikipagkaibigan. Ibig sabihin, kung sa business, nagkukuha ka ng mga endorser, mga nagpi-play, mga endorser, mga partner, mga kapartner sa YouTube, mga magbo-views. Ang kaibahan lang kasi sa ganito, pag may channel kasi tayo, sa dami ng friend natin sa ganito, hindi natin pwedeng i-play sila lahat. Alam mo, kagaya sa aming Quadros Guapitos, Nonoy Vlogs and Drive, Easy Ride, si Blamax. Ang sa totoo lang, hindi si Easy Ride minsan ko lang ma-play. Si Nonoy baka 2 beses ko lang si Nonoy na play. Si Niblamax mga 2 lang din. Yung mga iba diyan, baka mga pitik-pitik lang, silip-silip, pa-skip pa ng mga ads. Pero kilala, ibig sabihin nagkakaroon ka ng kilala mo sila, nagpa-pump up siya sa'yo sa notification mo, pwede mo silang silipin, 1 points na yung thumbs up, 1 points na yung comments mo doon. Pag nagkaroon ka ng 15 minutes or 20 minutes na views, makakount ka na doon sa views. Pero kung silip-silip ka lang, kasi hindi niya sinasama yan silip-silip na yan. Mga 10 minutes ka manood. Mga 10 minutes ka yan. Magka-countdown na yan doon sa doon sa views. Pumula lang siya, 'di ba? Nakikita naman natin, 'di ba? Pag nag-play tayo, magpupula. Pag lumamang na yung pula, yun ano na yan. Count na yan doon sa views. Pero pag wala pa kulang pa yung pula, hindi pa lumamang yung pula. Medyo alanganin pa. Thank you. Teka lang ha. Medyo may gagawin pa ako. Sabi nito ni Nibla. Sige, kapatid. Walang problema yan. Dito magbubudal-budal lang ako. Paps. Wala pa si Nibla? Nang lupit ng mga payo ay. Hindi ako nga na wrong. Baga, di ba? Baga kapatid, di ba? Di ba kapatid na slide? Kung ikaw ay nangingisda, tapos minsan tinatamad ka mangisda. Oo nga, nakakasama kasi mag-alaga. Mauubos yung buwan mo. Mauubos yung time mo sa pangingisda, yung oras, is
Wala, matagal. Ang Mm-mm. business kasi hindi sa patagalan eh. Kailangan mong establish ka muna. Kailangan mo munang i-establish. Kaya ang ginawa ko, kumbaga, tinayo ko na yung building. Bago ako Lalagyan gagawa mo ng na lang pera. ng laman. Lalagyan ko na lang naman. Gagawa na ako ng pera. Ngayon, kailangan, total nakapag-apply na ako. Nag-apply na ako. Ngayon na ako magsisipag kasi meron na akong aasahan. Ngayon, kung hindi ako masipag, wala na. Stop na, nganga ka na doon. Ikaw na yung gagawa ng sarili mong pagkakapirahan. Tama, Pops. Tama. Tama nga naman. Diba? May point Kung ka. mahina Big kang points for mangisda, that. kung mahina ka mangisda, or mahina ka makipagkaibigan, mahina ka din sa pagdating sa business. Kasi ito business to eh. Mahina ka sa tinatawag na business. Yung magiging sahod mo dito sa kay YT, may delay na 1 month. Pwede mag-delay ka ng 1 month, wala ka ngayong buwan, next month ka na sa sahod. Kasi mahina ka gumawa ng pera. Sabihin lang, pera na, sabihin lang pera. Mahina ka gumawa ng pera. Tamad ka, ibig sabihin tamad. Ito kay Nonoy, malupit ito, kahit saan. Yung ninja niya, dapat sumasahod na rin eh. Sana all. Malupit na talaga si Nonoy. Nakwet, Kaso, sir. may Yan, mga rules. Sige, saglit lang. Saglit lang kayo muna. Sige, Maliligo kapatid. ba ako? Char. Balik lang ako mamaya. Pag dyan pa kayo. Wala ang problema. Sige, salamat. kapatid. Salamat. Hintayin ka Ayun, namin salamat. hanggang... Mag-mute lang ako. Sige lang, kapatid. May trabaho pa naman si Nonoy. Pero na ang ano mo, kapatid na ano, ilan ang bahay mo, kapatid, na easy ride? 30. Para, nakikinig lang pala si Nibla, oh. Pinag-uusapan pa ang pogi niya. Oo. Magkano ng Pops, presyo ng WH Pops relatuban? Kumbaga sa pinakang barato na kita, sa pinakang barato, 1:1. Piso-piso? Piso. Pinakang barato na yun. Pinakamura na yon. Oo. Lama mura, losi mo. Alright, Ano oras yun? ko rin sa TikTok. Ano yung doon? Technique doon? Magkakapatid ako man. Paunti-unti. Ang gimon mo, pera na hindi nalalagas sa mo yan. Pera na. So, pinakang stock mo na hindi nalalagas. 800. Kata daw, Dolce, may Dolce kami doon. Pera 800 o 1,000 o 900. So, di nalalagas ha. So, nagka-cut ka na doon. Bulas niya ba niya? Mano isi? Di ba randa ko niya sa 1,000. Tapos may eagle na 1K. Ay. Saka meron na. 1:1 yata yan, kapatid. 1:1. Yung yata. 1:1 yata yan. Ang pag-order kasi niyan, 1:1. Ngayon, kung may pera ka lang naman, budgetan mo na. Ngayon, pag nakakumpleto ka na, i-apply mo na kagad. Tapos, magtrabaho ka na. Trabahuhan mo yung magiging pagkakapirahan mo. Pag gumawa ka na ng pera. Sabi nila, bila nagpa-boost ko na ita, may kangilala ko na may kinalakinta ko na siya. Ako kinta, kung sakit ka na kung ako nag-boost, may kaya pang dila-dila. Mama, kung muray kang ilala mo, sinibla malang ang bugman eh. Kaya nga, tadi mo pag inibo, kastan mo na, muray kang ilala pala ni ka. Kastan mo na.
Baga naman ako, ano, no, may paraluya si Nibla. Kung ako mani ka, kastan mo ng kwan, iba na, babayaran mo na kay kwan. Iba na yung Angie. So, parang walistuhan niya tayo kapatid kasi yung binili ko at 3,000 eh. 3,000 pesos. So, kompleto na. Complete. 1:1. Meron pa akong ano nun. Ay, di pala kasi yung sub ko nun. Oh, parang ganun. 1:1. Parang 1:1 yun, kapatid. Libang-libang sana. Alright, libang-libang sana ko, no? Mangarap ako alright. Tingnan mo sabi ni ano, Magtagalog ka daw. tingnan mo to si ano, si Nibla. Ayaw niya daw magpa-boss kasi daw naglilibang lang daw. Eh di ba nang bababae lang to eh, kaya to nag-YouTube eh. Hindi ano yan kapatid. Sa mga tropa-tropa yan. Yung 3K na binayad kong 3,000, ano yan, tropa yan. Ibig sabihin, mga matulungin niya ng mga tao. Kung gusto nyo, pwede nyo akong i-PM, i-ano ko kayo sa kanya, ipapakilala ko kayo sa kanya, tapos, madali lang yun sa kanya. Madali lang yun sa kanya mga kapatid. I-PM nyo lang ako, tapos ipapakilala ko kayo sa kanya. Saglit lang yan mga kapatid. Wala pang 1 linggo yan. Wala pang 1 linggo. Nangyari na yan. Ano yun? Paps na ba yun, Paps, yung ano, halimbawa, double H lang yung ipapaano mo sa kanya? Oo, organic, malupit yun. Hindi kaya nga, pwede yun. lang. Pag WH kasi, pag WH, ang kailangan mo kumpletuhin. Meron kasing tinatawag na videos views. Views na tinatawag. Meron tinatawag na 1 hour videos, may tinatawag na 30 minutes videos, meron tinatawag na 5 hours videos. Ngayon, ang kailangan mong bilihin doon yung 1 hours videos. Meron kang 2 piraso na 2 play kasi yun eh, 2 play. Yung ginawa ko tag 1.5 eh. Yung 2 video ko na tag 1 oras. Itong 1 oras na video ko 1.5 hours yung isang video ko. Pero itong video ko to 1 oras lang to. Hindi ko ipina-play yung mga 9 hours, 5 hours, hindi yun kasi ayaw ni ano yun, ayaw niya kasi questionable. Doon tayo sa 1 hours play. Tapos yung kailangan yung videos mo na yon medyo cinematic or medyo may kaabangan. Parang may aabangan. Alam mo, yung dulo, abangan mo yung pagsundot mo ng ilong. Ano kapatid? Kahit paulit-ulit lang yung videos na yon. Kahit paulit-ulit na lang yung videos na yon. Hindi, 1 play lang yun. Hindi na yun. Sa isang video, 1 play. Ganito yan. Pag nag-order ka ng oras, may resibo. Yung resibo mo, halimbawa, ang title ng video mo is ang biyahe ni Easy Ride. Yun ang title ng video mo. Tapos, nakalagay doon, order number, tapos dash ID mo, ID ng channel mo. Tapos, order number what's 1.5. Alam mo, 1.5 yung order mo. Tapos, resibo, yung receipt. Code number receipt. Tapos, yun. 1.5, what's up? Yun na. Order yun, ino-order yun. Bahala na si YouTube nun. Kasi kay YouTube yun ino-order. Bahala na siya nun.
mag-play. Pero yung 1.5 na yon, tapos mo na yung 4K, ay WH mo, yung 4K WH mo. Hindi, depende. Kung 1.5 watts hour ang kinuha mo, 1.5 lang yun. Kung 4K, Ah, kung 4K, Ah. 4K din ang kukunin mo. Yun nga. Ganun pala talaga Oo. yun. Pero ang ano ko diyan, ang alam ko diyan kasi ako ganun ang ginawa ko. Ang in-order ko, dalawa yung video ko eh. Dalawang video ko, tag isang oras. Tag isang oras sila. Yung isang video ko 1.5. Tapos nagkaroon yun ng views 1.7 views. Walang views yun, ang views lang nun 65. Yung isang oras ko na video, ang views nun talaga 65 lang. Yung isang oras. Ngayon, nung yun ang ipina-play ko sa 1.5 views. Nung natapos yun, nagkaroon siya ng views na 1.7. Nung natapos na yung order ko na 1.5. Tapos yung isa kong video, meron siyang views na original views nun is 87 yata. Yung isa, 87 lang yung views, yung isang oras na video ko. Nung ipinag ko, order ko is 1.5 na watts hour. Ang naging views nun is 1.6. Nagkaroon siya ng views na 1.6. Kaya nakumpleto na yung 4,000 watts hour ko. Nakumpleto. Ganun pala yun, no? Tapos, yung sub, minsan may pumapasok, minsan wala. Yun, yung sub. In-order din yun. Ganon yun. Pero Kung ingat para kayo. paano sa oras, kung may pera ka lang din naman, yun na yung dapat. Kompletuhin mo na. Kompletuhin mo na yung yung 4,000. Oo, kasi yun lang naman eh. Tinatanggap naman ni YouTube yung boost eh. Kasi business yan eh. Business yan ni YouTube. Kailangan ni YouTube ng mga nagpo-boost para may pera siya. Ngayon, yun lang yun lang din yung sahod niya. Tingnan mo yung technique ni YouTube. Pero siya nagpo-boost. May mga nagpo-boost siya. Ngayon, para magkaroon siya ng may mga bumibili sa kanya. Alam mo, may bumibili sa kanya ng prutas para yung prutas ay mamunga. Yun. Yung bunga na yun na yung mga mga account na to. Oo. Even like, nagkaka-likes din siya. Ay, yung likes niya, hindi tumatakbo yung likes, kapatid. Hindi tumatakbo yung likes. Watch hour lang. Kung watch hour. Kung likes din. Iba kasi yan eh. Iba ang order ng views. Pero pag nag-order ka ng watch hour, magkakaroon siya ng views. Pero wala siyang tamsak. Wala siyang tamsak. Pag in-order mo siguro tamsak, magkakaroon siya ng views. Magkakaroon din siya ng watch hour. Yeah, that's all. Nice. At least may idea na yung iba. Oo. Pero hindi ko, baka mamaya, mga kapatid, ito'y payo lang ng isang isang manggagamot. Hindi ito. Pero magagamit. Kung kayo ay nagninegosyo, gawin nyo na yung pattern ng isang. Kasi kung wala ka talagang time sa YouTube, yung pa-sulpot-sulpot ka lang, Oo. kung gusto monetize, Ganito yan. Oo, kapatid. hindi ka nahirapan. Oo, ito ang magkaiba. Iba ang order ng thumbs-up. Tatlo yan eh. Pag nag-order ka ng sub, sub lang yon. Sub lang siya. Pag nag-order ka ng WH, may kasama yon na views. Pag nagkuha ka ng WH, meron yung kasama views.
Pero wala tamsak yun, ha? May kasama yun. May kasama yung double win. Rin mo yung tamsak. Para may views. Ayaw mo ako. Kasi kung tamsak, isang pindot lang ni YouTube yun, tamsakan ka na ng tamsakan. Ganon nga siguro yung ginagawa ng iba, no? Oo, yung mga mayayaman YouTuber, ang kasi business. Ngayon, pag nakatayo ka na, naka-establish ka na ng channel mo, kapag-apply ka na, gawa ka na ng pera. Content mo, kita ng mga content mo, tapos gumastos ka ng moderator. Alam mo yung moderator? Gumastos ka ng moderator. Alam mo, yung moderator is tao. Tao yan. Alam mo, 2 or 3 tao kung sino gusto mo. Ang gagawin lang nila, alam mo, sasahuran mo sila ng, for example, is 200 pesos isang araw. Alam mo, 200 pesos isang araw. Ang gagawin lang ng tao na yun, yung creator mo, isi-share niya lang yung I-share lang yung video mo. Oo, yun lang ang trabaho niya. I-share niya, tapos i-play niya pag wala siyang gawa. O, tapos, yun lang ang gagawin ng moderator mo. May bayad rin yun, gagastusan mo yun. O ngayon, kapag kumalat na, kasi ang tao, chismoso kasi ang tao eh. Ang tao, chismoso yan. Ngayon, pag kumalat na yan, pag kakalat nyo, makalat na yung mga videos mo. Yun. Yun, madali na. Yun nga eh. Mabilis na yun. Kaya yung iba kaya nakaka-trend sila ng video kasi yun binabayad nila. Meron kapatid, may server. Meron server. Nasa Laguna, sa bahay. Wala dito. Busy si Pops Nonoy ah. Oo. Ngayon, maraming gawa yan si Nonoy. Si Pops Nibla, di matapos-tapos kumain ah. Oo, dyan lang yan. Nagawan mo kasi. Oo. Malapit to. Magandang balita sa akin. Sino yan? May nag-send sa akin sa messenger ko na. Boss, send ko na yung payment. Oy, baka hindi sa W8 pa. Sa ano yun? Sa customer ko, sa business ko, sa business. Sa business yun. Embroidery. Anong makash in? Masend ako sa inyo sa Sa kabila, cash in daw, cash in. Tayong sa pagala. Send out sa inyo lahat yan, ma. Type nyo lang ako. Ipasok nyo yung menu. Type nyo yung Nonoy. Ano ka na Pops ng ano, sa ano, Facebook page, Oo, kasi ang Facebook page, nakakakuha din siya doon sa, di ba yung YouTube studio? Yung, di ba yung yung source of views. Makikita mo yung YouTube kung saan ang gagaling yung di ba yung YouTube studio. Meron doon nakasulat source of view. Tapos makikita mo doon kung sa YouTube or sa Facebook. Okay. Pero i-upload mo muna video. Ganon. Upload mo sa YouTube. Tapos share mo. Share mo. Pwede lang. Yung mga YouTube, talaga mga YouTuber, mga vlogger,
Katan pa. Yan, para makikita nila. Open link nila yun. Pag clinic nila yung link na yun, pag binoton link, pinindot nila yung sa Facebook, matik yun. Account kagad yun. Views kagad yun. Views yun sa ano. Kahit mapanood nila sa Facebook. Angie ka doon. Uy, nag-interest yan. Basta yung link na yun. Hindi, pag nagpapasin ka sa may mga garo. Alright. Kaya yung ibang mga vlogger, ang ginagawa, nag-upload sila ng videos sa Facebook, tapos naglalagay sila ng YouTube. Pag yung link na yun, automatic account na yun doon sa ano. Account na yun. Alright. 5 hours na pala tayo mga kapatid. Sino magla-live? End ko na to. End na. Rain ka na ba? Pa-live na ka mo. 5 hours na pala to. Right. Ako, hindi ako pwede mag-live. Hindi ako pwede mag-live, kapatid. Finish lang ako. End ko na to mga kapatid. Si Pops Steve lang. Si Grace. Masisiti ako na ito. 5 hours na. Close na naman tayo. Alright. Close mo na, Mano. Tama na yan. Five hours na kasi, 5 hours. Sige naman, no? Nakakalikot. Kita mo, Pops, tinuro ko sa mo. Pops. Apply Sige, ko. magtawa ako sa... Sige, salamat, Pops. Sige, salamat. Bye-bye. Sige. Bye-bye.